suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Amen. Isang magandang umaga po sa bawat isa. I invite everyone, tayo po ay tumayo sa presensya po ng ating Panginoon. I hope and I pray na bawat isa po sa atin, sa ating mga tahanan, ay safe and sound po tayo dyan. Kahit umuulan, bumabagyo, lumilindol, but still, we are here. Narito po tayo ngayong umaga. Patuloy tayong magpapasalamat, patuloy tayong magbibigay papuri sa ating Panginoon. Amen? So, sa umaga pong ito, unahin po natin ang pagpapasalamat, ang papuri sa ating Diyos, kahit ano man po nangyayari sa ating mundo ngayon. Pero alam natin na He is still in control of everything. Amen? Kaya po, tayo po ay magpuri, umawit, sumamba sa ating Diyos na buhay. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawi para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging
pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging sabihin para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong purihin ka, purihin ka. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo, Diyos. Ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, muli pa awitin natin. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka.
Hey. Yes, O God, pinupuri ka namin, O God, sa umagang ito. Lord God, salamat po, God, sa oras na ito, Panginoon. Kayo po narito muli. Kami handang makinig na yung mga salita, Ama. Salamat. At pakalinisin mo ang aming mga puso't isipan upang yung mga salita ay handang matanim sa aming mga puso at ito'y magugat at makapamunga, Panginoon. At ito'y aming malakaran sa aming buhay, Panginoon. Ito'y magamit namin sa pang-araw-araw naming pamumuhay. Lord God, salamat po, God, sa umagang ito. Sa likod ng bagyo ay narito pa rin kami, O God, upang magpasalamat, Panginoon. Hindi hadlang ang panahon, Panginoon, upang hindi ka namin mapapurihan at mapasalamatan. Lord God, salamat, Lord God, sa yung gagamitin na maghayag na yung salita sa mga oras na ito, Panginoon. Ano ito mo, God? Pagpalain mo siya, Panginoon, sa ng kanyang pamilya, Panginoon. Natunay ngang, Panginoon, pinapahayag niya ang iyong mga salita, Panginoon, upang mas lalo pang maraming mga kaluluwa ang maligtas, Panginoon. Lord God, alam po namin mayroon kang nais na iparating na mensahe, O God, sa likod ng mga lindol, sa likod ng bagyo, Panginoon. Ito ay kabutihan, Panginoon. Mayroon kang plano sa bawat isa na ang mga bawat kaluluwa ay magbalik sa iyo, Panginoon. Amen. Lord God, salamat, Lord God. Natunay ngang samahan mo kami, gabayan mo kami. We acknowledge you, Santong Espiritu. Gabayan mo kami, samahan mo kami sa aming service sa umagang ito na maging matagumpay. Ngayon pa lang, idideklara ko ang katagumpayan ng aming service na ito sa umagang ito, Panginoon. Lord God, pinupuri ka namin, pinapasalamatan, O God. Hindi lilipas ang umagang ito, Panginoon, na hindi namin makuha ang porsyon na para sa amin, Lord God. Lord God, salamat sa iyong kabutihan sa bawat isa. Kunin po, O God, ang makakapakinig ng iyong mga salita na sa ibang bansa man sila, dito sa bansang Pilipinas, O God, na pagpalain mo rin po, O God, ang bawat makakarinig ng iyong mga salita, O God. At ito'y magamit sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, Lord God. Lord, salamat po, God. Sa umagang ito muli, binabalik ko ang matas na papurit, pagsamba at pasalamat. Sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So patuloy po tayong magbigay papuri. Patuloy nating mararanasan ang presensya ng Diyos sa ating pong kalagitnaan. Amen. Malakas man po ang ulan, malakas man po ang lindol, pero mas malakas po ang kapangyarihan ng Diyos sa bawat isa. Amen. Dahil po meron po tayong Diyos na dakila at tapat sa bawat isa sa atin. Amen. Hallelujah. Kaya po tayo umawit, sumamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Yes, Lord. Dakila ka, Panginoon. Hallelujah. Amen. Dakila ka, Panginoon, luwalhati ang ngalan mo, papuri ko at pagsamba, iaalay para sa'yo. Muli pawitin natin, dakila ka, dakila ka, Panginoon, luwalhati ang ngalan mo, papuri ko, pagsamba, iaalay para sa'yo, para sa'yo. Dakila ka, aking Panginoon, purihin ka, awitan ka sa habang panahon. Purihin ka sa habang panahon. Muli pa, dakila ka,
sa'yo. Sabihin natin sa Panginoon, papuri ko, Diyos. Para sa'yo, Papuri ko. para sa'yo, Panginoon. Para sa'yo. Papuri ko. Papuri ko. Pangalan mo sa'yo. Para sa'yo. Muli pa, sabihin natin, papuri ko. Papuri ko. Para sa'yo. Dakila ka, dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka, sa habang panahon. Dakila ka, dakila ka, aking Panginoon. Purihin ka, awitan ka, sa habang panahon. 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 Purihin natin ang Diyos. Sambahin natin ang Diyos sa buhay. Dahil sobra-sobra ang pagpapala niya. Sobra-sobra ang pag-ibig ng Diyos. Yes, Lord! Hallelujah. Yes, Lord. Sobra-sobra ang biyaya mo. Di mapipigil sa pagpupuri ang mga labi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di napapayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nadasal. Loko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Di papipigil sa kabutihan ang mga labi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di napapayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Yes, Lord. Di nagkukulang. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Come on, church! Huwitin natin Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-sobra. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya.
sobra ang biyaya niya. Sobra ang biyaya niya. Sobra ang pag-ibig niya. Awitin natin, sobra-sobra ang biyaya. Sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra ang pag-ibig niya. Sobra ang biyaya niya. Sobra ang biyaya niya. Sobra ang pag-ibig niya. Sobra ang pag-ibig niya. Sobra ang biyaya niya. Sobra ang biyaya niya. Sobra ang pag-ibig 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 niya. Oh, purihin Diyos. Sobrang biyaya mo. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Sobrang biyaya mo, Panginoon. Hallelujah. Purihin ka. Sobrang biyaya mo. Salamat, Panginoon. Oh, we thank you, Jesus. Salamat, O Diyos. Oh, yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, na sobra-sobra ang iyong pagpapala. Amen. Sobra-sobra ang iyong biyaya, ang iyong pag-ibig sa bawat isa, Panginoon. Amen. Dahil tuloy nga, O Diyos, na ika'y tapat sa iyong mga anak, sa iyong mga nilikha, O Diyos. Lord, patuloy ka namin sasambahin sa umagang ito, Lord. Walang hadlang, walang anumang gawa ng kaaway ang makakapigil sa amin sa pagsamba sa iyo, Panginoon. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Kay tapat mo, Diyos. Yes, Jesus. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papuri't pagsambay iaalay. Bukas noon, ngayon, mapakailanman, luwalhatiin ka. Awitin natin katapatan mo, Diyos. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay iaalay.
sabihin natin sa Panginoon, ika'y tapat, O Diyos. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Pag-ibig mo'y wagas. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay sa aming puso, Sa aming buhay, sa aming buhay. Papurit pagsambay, iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi ko sasambahin. Aawitan kita at pupurihin. Panginoon, napakabuti mo. kay buti mo sa akin. Muli pawitin natin, Panginoon. Panginoon, Kay buti mo. sa akin. Ikaw lamang Tangi ko. ang tangi ko sasambahin. Aawitan kita at pupurihin. Panginoon, Napakabuti mo. kay buti mo sa akin. Awitan natin ang Diyos. Aawitan kita at pupurihin. Panginoon, Napakabuti mo. kay buti mo sa Muli pa, church. Awitan natin ang Diyos. aawitan kita at pupurihin. Panginoon, kay buti mo sa akin. Napakabuti mo, aming Diyos Ama. Ang iyong nilikhay, luluwalhatiin ka. Napakabuti mo, Panginoon. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Muli pawitin natin, O Diyos. Napakabuti mo. Napakabuti mo ang Diyos Ama.
pagkakataon, napakabuti mo, hindi ka nagbabago. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y Salamat sa kabutihan mo. Salamat at di ka nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Purihin ka, purihin ka, purihin ka. Dakilain ang iyong banal na pangalan. Hallelujah. Napakabuti mong Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. Hallelujah. Patuloy ka namin luluwalhatin. Patuloy ka namin sasambahin namin Diyos. Hallelujah. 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 Ama namin Diyos, tunay nga, di ka nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Salamat sa kabutihan mo, Panginoon. Salamat sa katapatan mo, Diyos. Salamat, Lord, na bagamat kami ay nagkukulang, bagamat kami nagkakamali, nariyan ka, tapat na patuloy kaming kinakalinga, patuloy kaming nililinis, pinapatawad upang kami makapasok sa trono ng inyong kalwalatian. Salamat, O Diyos, sapagkat sa umaga pong ito, alam po namin, Panginoon, na hindi ang aming katwiran ang nakikita nyo, kundi ang katwiran nyo, Panginoong Yesus, na siyang nakabalabal sa bawat isa sa amin. Salamat po, O Diyos, hallelujah, sa kalayaan na ikaw ay mapapurihan at madakila sa umaga pong ito. Tunay nga, Lord, this is the day that you have made and we will rejoice and be glad in it, O God. Sapagkat muli binigyan niyo kami ng pagkakataon na sama-sama na magdakil at magtanghal ng iyong banal na pangalan. Sa oras pong ito, patuloy po na hayaan niyo na inyong bukas sa langit ang aming pong maranasan. Ang aming mga puso ay maging handa na tanggapin, O Diyos, ang inyong kapahayagan. Na siya magpapalakas sa amin, Panginoon, magpapatatag ng aming pananampalataya sa inyo. Padala niyo ang inyong mga anghel na magmi-minister sa bawat isa, maging sa mga tahanan na inaabot, O God, ng live streaming na ito. Salamat for you are an omnipotent God, a powerful God, an omniscient God, an all-knowing God. Hallelujah! At ang Diyos na naroon, Panginoon, na presence kahit saan, O God. Kaya alam namin, Panginoon, na sinabi niyo kung sa may 2-3 na nagkakatipon sa inyong pangalan, kayo'y nasa aming kalagitnaan. Lord, kami po ngayon ay sama-sama, maging mga nasa tahanan. Nagkakaisa ang aming mga puso, O God. Kaya alam po namin ang inyong banal na presensya ay aming mararanasan. Lord, patuloy po ng pagpalain niyo ang inyong salita na aming pong pagbubulay-bulayan. Patuloy namin inaamin, Panginoon, na kung wala ka, wala kami magagawa. Santo Espiritu, kayo pong maging tagapagturo namin. You are our great teacher. Kayo lamang ang makakapagpaunawa sa amin ng kalaliman ng inyong kapahayagang, kung kaya't pinagkakatiwala po namin ang aming pong pagbubulay-bulay na inyong salita. Itago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Hayaan niyo, Panginoong Yesus, na kayo lamang ang may taas sa aming kalagitnaan. Maraming po salamat. Pinupuri ka namin. Dinadakila, nilulwalhati, sinasamba sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Thank you, Lord. Hallelujah. Amen.
Excited po ba ang lahat? Bagamat maulan, talagang naroon po na sabi nga walang tigil ang pag-ulan. Pero alam niyo po, kapag bukas po ang ating mga spiritual na mata, makikita po natin walang tigil ang pagpapala na ibinubuhos ng ating Panginoon. Amen? Lalo na sa higit sa lahat sa mga nagtitiwala at sumusunod sa Kanya. Praise the Lord! Magandang umaga po sa lahat, maging mga nasa tahanan, no? Yung pong kasama po natin na sumusubaybay, maging nasa US, kapatid ko po na si Sylvian, siya po ay nanonood, nasa Texas po sila. Lord, lahat po ng mga naroon po na ngayon ay kasama natin sa ating pong live streaming na ito, purihin po ang Diyos. Alam ko po na kayo aabutin ng presensya ng ating Panginoon. Amen? Yun po ang napakasarap na katotohanan na nais ng Diyos na talagang naroon na sabi nga ay makamtan natin na ang ating Diyos ay hindi nalilimitahan ng distansya. No? Kaya wala na pong dahilan para ang ating mga mahal sa buhay ay maabot ng kapangyarihan ng Diyos. No? Ang technology po ay gagamitin ng Diyos, especially in these last days, to reach out para po maabot ang lahat na dapat abutin ng kapangyarihan niya. Amen? Kaya sa umaga pong ito, handa na po ba yung ating mga puso? Amen. Ang buong buwan pong ito ng Hulyo ay naroon po na tinatalakay natin ang tungkol sa pagsunod. No? Sapagkat katulad nga po ng sinabi ni Propeta Samuel, obedience is better than sacrifice. No? Naroon daw po kahit na anong sakripisyo pa ang gawin natin, kung hindi tayo tunay na nakakasunod sa ating Panginoon, mababaliwala ang lahat. Kaya ang nais ng ating Panginoon bilang mananampalataya, bilang naroon na nagsuko ng ating mga buhay sa Kanya, ay naroon po na makita natin talaga, manamnam natin, no? Maunawaan natin ang kahalagahan ng pagsunod. At tandaan po natin, walang sino man na sumunod sa ating Panginoon ang naroon na pinabayaan niya. Kaya kung nais natin na patuloy na maranasan ang pagkalinga ng ating Panginoon, sikreto ay ang pagsunod. Amen? At sa umaga pong ito po ang binigay ng Diyos upang tayo po ay makita natin yung mga kamanghang-manghang bagay na naroon po na kayang gawin ng Diyos kapag ang isang tao ay talagang tunay na sumunod, no? Walang ang init. Walang electric fan, walang... Praise the Lord. Yan. Ang dami po kasing ilaw. Buksan po natin ang ating banal na kasulatan sa aklat po ng Judges. Mga Hukom, Kapitulo 6, talatang 11 hanggang 27. Book of Judges, chapter 6, verses 11 to 27. Nakita na po natin? Yan. Thank you, Lord. Parang masyado namang malakas. Tumayo po tayong lahat bilang paggalang natin sa salita ng Diyos. Yan. Praise God. Sabi po dito, Judges chapter 6 verses 11 to 27. Now the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree which was in Ophrah, which belonged to Joash the Abizrite, while his son Gideon threshed wheat
in the winepress in order to hide it from the Midianites. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, "The Lord is with you, you mighty man of valor." Gideon said to him, "O my Lord, if the Lord is with us, why then has all this happened to us? And where are all his miracles which our fathers told us about, saying, did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites." Then the Lord turned to him and said, Go in this might of yours, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. Have I not sent you? So he said to him, "O my Lord, how can I save Israel? Indeed, my clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my father's house." And the Lord said to him, "Surely I will be with you, and you shall defeat the Midianites as one man." Then he said to him, "If now I have found favor in your sight, then show me a sign that it is you who talk with me. Do not depart from here, I pray, until I come to you and bring out my offering and set it before you." And he said, "I will wait until you come back." So Gideon went in and prepared a young goat and unleavened bread from an ephah of flour. The meat he put in a basket, and he put the broth in a pot. And he brought them out to him under the terebinth tree and presented them. The angel of God said to him, "Take the meat and the unleavened bread and lay them on this rock and pour out the broth," and he did so. Then the angel of the Lord put out the end of the staff that was in his hand and touched the meat and the unleavened bread, and fire rose out of the rock and consumed the meat and the unleavened bread. And the angel of the Lord departed out of his sight. Now Gideon perceived that he was the angel of the Lord. So Gideon said, "Alas, O Lord God, for I have seen the angel of the Lord face to face." Then the Lord said to him, "Peace be with you. Do not fear, you shall not die." So Gideon built an altar there to the Lord and called it, "The Lord is Peace." To this day it is still an opera of the Abyssinites. Now it came to pass that the same night that the Lord said to him, "Take your father's young bull, the second bull of 7 years old, and tear down the altar of Baal that your father has, and cut down the wooden image that is beside it, and build an altar to the Lord your God on top of this rock in the proper arrangement, and take the second bull and offer a burnt sacrifice with the wood of the image which you shall cut down." So Gideon took the 10 men from among his servants and did as the Lord had said to him. But because he feared his father's household and the men of the city too much to do it by day, he did it by night. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Praise God. Ang title po ng ating pag-aaralan ngayon ay Great Champion of Obedience. No? The Great Champion of Obedience. Makikita po natin dito, no? Sabi nga po, dito makikita natin ang buhay po ni Gideon. No? Na siya po ay naroon na sabi nga naging champion o nagtagumpay dahil sa pagsunod. Pero bago po ang lahat, no, bago po lahat na naroon na siya ay sabi nga po tinawag at pinili ng Diyos, makikita po natin dito po sa unang mga verses sa 7 to 10, no? Na ang sabi po dito, "And it came to pass when the children of Israel cried out to the Lord because of the Midianites, that the Lord sent a prophet to the children of Israel, who said to them, Thus says the Lord God of Israel, I brought you up from Egypt and brought you out of the house of bondage, and I delivered you out of the hand of the Egyptians, and out of the hand of all who oppressed you, and drove them out before you and gave you their land. Also I said to you, I am the Lord your God. Do not fear the gods of the Amorites in whose land you dwell. But you have not obeyed my voice." No? Makikita po natin na naroon po na ang mga Israelites
ay dumaranas po ng kahirapan under ng, sabi nga po, ng mga Midianites, no? Ng mga kalaban. At dahil po dito, marami po silang naroon na nararanasang kahirapan na ang mga Israelites po ay naroon na dumulog at umiyak sa Diyos. No? Sila po ay nanalangin. Siya po ay umiyak sa Diyos. At naroon na sabi nga po, ipinesent nila yung kanilang mga nararanasan. No, katulad po ngayon, alam niyo po, marami po ang mga nananalangin na mga Kristiyano umiiyak dahil po sa mga nangyayari. Sa paligid, ang pandemic, no, nung isang araw po ay kahapon, naroon pa ang isang lindol, no, ang baha. Talagang napakarami po na mga kahirapan ang dumarating. At alam ko po na maraming mga anak ng Diyos, no, mga mananampalataya ang umiiyak dahil po sa mga nangyayaring ito. Pero ang sabi nga po dito, no, nangusap ang Diyos, katulad ng mga Israelites noong panahon na yon. Sila ay naroon dumaranas ng paghihirap, kaya sila ay dumulog sa Diyos, umiiyak sila. Bakit nangyayari yung mga bagay na yon? No? Ang sabi dito, thus says the Lord God of Israel. Ang sabi na sila ay naroon na sinagot naman ng Diyos. No, nung sila ay humingi o umiyak sa harap ng ating Panginoon dahil sa mga nangyayari. Ang sabi ng ating Diyos, no, sabi niya, inilabas ko kayo sa Egypt, no, doon sa kahirapan doon sa Ehipto. Dinala ko kayo doon sa lupang pangako para hindi na kayo ma-oppress ng kaaway, no? Ang sabi pa nga niya, and also I said to you, I am the Lord your God. Do not fear of gods of the Amorites, in whose land you dwell. No? Huwag kayong matakot sa, sabi nga sa Diyos ng mga Amorites, na kung saan kayo ay nakatira. Pero, dahil dito, ang sabi niya, but you have not obeyed my voice. Kaya makikita po natin na maaaring yung po mga nangyayari na catastrophe, no, yung mga pandemic na yan, yung mga bagay na yan po ay ina-allowed ng Diyos. Bakit po? Dahil naroon po na patuloy na marami ang ayaw sumunod sa Kanya. Ito po ay isang sign na kung saan nais ng Diyos na magising ang bawat isa sa katotohanan. No? Magising ang bawat isa na naroon po na nais ang ating Panginoon na talagang tayo ay sumunod sa Kanya. Kaya sa mga pagkakataon pong ito, dahil dun sa iyak, no? Sa iyak na yon ng mga Israelites, ang Diyos pa rin ay tumutugon. Bagamat naroon po ang disobedience, pero ang Diyos natin, katulad ng ating inawit, siya ay mabuti. Noon, ngayon, at magpakailanman. Siya ay tumutugon. No? At makikita po natin, no, sa ating pong pag-aaralan ngayon na nais po ng Diyos na tunay na mapakita niya ang kanyang kapangyarihan. No? Nais po ng Diyos na naroon na talagang makakilos siya mightily. Lalo na sa higit sa lahat doon sa mga nagtitiwala sa Kanya. At sa pagkakataon pong ito, makikita po natin dito po sa aklat ng Judges, no, na dahil doon po sa mga nangyayaring yon, ang Diyos po ay tumawag at pumili ng isang tao na kung saan magagamit niya para maipakita niya ang kanyang kapangyarihan. At ito po ay sa pamagitan ng buhay po ni Gideon. No? Dito sa, sabi nga, letter A, God can use ordinary people to do great things. No? Ang Diyos po ay gumagamit ng mga ordinaryong tao. Katulad mo, katulad ko. No? Ang Diyos po nais niyang gamitin ang bawat isa sa atin to do great things. No po? Upang naroon na makita ang kanyang kapangyarihan. Po. Kaya sabi nga dito, God can use ordinary people to do great things. Katulad ng binasa natin sa verses 11 to 16. No? Na kung saan naroon po na may isang anghel na lumapit kay Gideon at sinabi sa kanya, the Lord is with you, mighty man of valor. Pero ang sabi naman ni Gideon, oh my Lord, if the Lord is with us, why then has all of this happened to us, no? Kaya sabi nga ni Gideon, kung ang Diyos, no, ay nasa amin, bakit nangyayari ang mga bagay na ito? Bakit nararanasan natin?
And where are all his miracles which our fathers told us about, saying, did not the Lord bring us from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites. Kahit si Gideon, sabi niya, no, na, talagang naroon. Ang naroon yung, sabi nga ay, nagigrieve siya, nagkakaroon siya ng, ano sa kanyang puso, sa kanyang nakikita, no? Doon sa mga kahirapan. Sabi nga, bakit inaalaw ito? Pero ang sabi dito, then the Lord turned to him and said, go in the might of yours, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. No? Have I not sent you? Naroon po ang sabi ng Diyos sa kanya, go in the, sabi nga, go in the might of yours. No? At naroon na ikaw ay idadaling ko, o isesend ko sa mga Israelites para sila ay maligtas. No? So he said to him, oh my Lord, how can I save Israel? Indeed, my clan is the weakest in Manasseh. Naroon po na nag-reason out si Gideon na sabi niya, paano ko maliligtas ang Israel? Eh yung clan namin, yung angkan namin, pinakamahina sa Manasseh. Ang sabi ganon. And I am the least in my father's house. Ako yung pinakamaliit. No? Ako yung pinakamahina sa tahanan ng aking ama. Paano mo ako gagamitin? And the Lord said to him, surely I will be with you, and you shall defeat the Midianite as one man. Amen. No? Ito po yung nais ng Diyos na iparating sa bawat isa, maging sa mga tahanan. Na kung minsan ang tingin natin sa ating mga sarili, wala tayong magagawa, lalo na sa mga pagkakataon na ito. No? Pero ang nais po na ipaalam ng Diyos sa bawat isa sa atin, tayo po ay tinawag at pinili niya para mapakita ang kanyang kapangyarihan. Diba, sabi po sa aklat ng John chapter 15, you have not chosen me, but I have chosen you. Hindi tayo ang pumili sa Kanya, siya ang pumili sa bawat isa sa atin. No po? Upang naroon po yung kapangyarihan ng Diyos ay maipahayag, madakila. Kaya, ang nais po ng ating Panginoon, ipaunawa sa bawat isa that He can use ordinary people to do great things, lalo na rin po sa last days na to. No? Nais po ng Diyos na mapakita ang Kanyang kapangyarihan. At ito po ay sa pamagitan ng mga ordinaryong people o mga ordinaryong tao na buong puso na susunod sa Kanya. No? Hindi po aksidente na tayo ay narito. Hindi po aksidente yung mga kasama natin ngayon sa live streaming. Ito po ay oras na kung saan nais na ipahayag ng ating Panginoon na tayo, na mga ordinaryong tao, ay nais siyang gamitin to do great things. No, to do great things. Lalo na po sa nangyayari ngayon, na para bang helpless na, no? Helpless na yun, talagang kailangan mong naroon na sumunod na lang sa gusto nila kahit na naroon na, sabi nga ay alam mo na minsan naroon na yung mga kalokohan, naroon na yung mga pandaraya, pero pinipilit ng kaaway na maging sunod-sunuran tayo. Pero sa pagkakataon na ito, kung bubuksan natin ang ating mga puso, ang ating mga espiritu, ang ating mga mata, ang ating mga tainga, He will use each and every one of us, ordinary people, that the Lord can do great things po sa ating mga buhay, sa ating mga mahal sa buhay, sa ating bansa. Tayo po ang Kanyang inaasahan. The ordinary people, you and me, no? Ordinaryo tayo sa tingin ng iba, pero sa harap ng Diyos, we are special for He has chosen us. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, sa katapat mo pala, ikaw ay pinili ng ating Panginoon. Hindi ka basta-basta. You are not just. Tinawag ka at pinili ka ng Diyos. Kung sa tingin ng tao, parang ordinaryo ka lang, pero sa pagkakataon na ito, the Lord is telling us, He has chosen us that He might do great things. No, ito po yung plano niya, ito yung purpose niya. Sabi nga po, katulad ng pangalan ng church na ito, siya ay maitaas, siya ay madakila. No po?
Makikita po natin, no, yung sinasabing pandemic, naroon po na hindi komot Kristiyano ka, hindi ka makakaranas ka. Pero ang nais patunayan ng Diyos, no po, na yung sinasabi nila na naroon na pandemic na yan, ay naroon na luluhod sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Mais ang ating Panginoon na ipaalam that truly He is our great healer. No, kung binamagnify nila yon, sinasabi na walang pwede na magsalba sa iyo o walang pwede magprotekta sa iyo kung hindi ka magpapabaksin. Pero sa pagkakataon na ito, nais ng Diyos na patunayan sa atin na He is our great refuge. He is our great protection. Na po, na sa panahon na ito, siya ang dapat na unang-una na naroon na pinagtitiwalaan. Kaya, ang nais po ng ating Panginoon, buksan natin ang ating mga puso't isipan, for we ordinary peoples are needed by God to do great things. Nais siyang gumawa ng mga dakilang bagay, no? Sa pamamagitan ng buhay ng bawat isa sa atin. Katulad po ni Gideon, no? Nung sinabi na gagamitin kita para i-save ang Israel, medyo nag-ano siya, paano niyo ako gagamitin? Ako nga ang pinakamahina sa aming naroon na, sabi nga, pamilya. Pero tandaan niyo po, ang sabi ng ating Panginoon, I will use the fool to confound the wise. Gagamitin ko mga tao na sa tingin ng iba ay naroon na fool o walang alam, no? To confound the wise para mapahiya ang mga nagmamarunong. Kaya, ang sabi nga po, nais ng Diyos na una sa lahat, maitanim sa ating mga puso that He can use you. God can use us. Bagamat parang ordinary lang tayo, pero the Lord can use us that He may do great things. Katulad po ni Gideon, no? At ang number 2, one can grow from doubt to great faith. Sa pagkakapili ng Diyos kay Gideon, nagkaroon siya ng pag-aalinlangan. Una, bakit? No? Yun nga, dahil siya yung pinakamahina sa lahi niya, sa pamilya niya. Yung lahi nila, yung pinaka-weak sa Manase. Na para bang imposible, paano mo ako gagamitin? Hindi ako nag-aral. No? Hindi ako tapos ng ganitong mga degrees. Wala akong alam. Kaya, sa buhay ni Gideon, meron siyang mga pag-aalinlangan. Bagamat nangungusap na sa kanya directly, biro mo, sabi nga po, naroon na pinadala ng Diyos ang kanyang anghel para isabihin ang mensahe na yon. Pero sa pagkakataon na yon, si Gideon, naroon pa rin yung kanyang pag-aalinlangan. Bakit? Nag-aalinlangan siya dahil sa kanyang katayuan. No? Nag-aalinlangan siya dahil doon sa kanyang kakayahan, na alam niya sa sarili niya, hindi niya kaya. Pero sa pagkakataon na ito, nasabi nga, one can grow from doubt to great faith. Huwag po tayo mag-alala na kung minsan medyo nakakapagtanong tayo sa Panginoon na, Lord, talaga ba gagamitin mo ako? No? Ang alam ko nga lamang gawin maging domestic helper. No? Ito lang yung alam kong gawin. Pero alam niyo po ba, ang nais ng ating Panginoon na doon sa ating mga kahinaan, makita ang kanyang kalakasan. Kaya nga po si Pablo, alam niyo po si Pablo dumating sa punto, meron siyang thorn of the flesh. May mga Bible scholars na sinasabing meron siyang sakit na hindi gumagaling o meron siya ay kuba, no? Kung marami. Na ibig sabihin nun, may isang bagay o merong isang sa kanyang katawan na hindi gumagaling o hindi naaalis. Samantalang ang daming mga miracles na napakita ang Diyos, no? Doon sa kanyang pangangaral, marami ang napalaya. Pero sa pagkakataon na yon, yung kanyang naroon na kahirapan na yon o dinaramdam na yon, hindi matanggal. At nung siya'y manalangin, ang sagot sa kanya ng Panginoon, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in your weakness. No? Maaaring minsan may mga bagay na, Lord yung ang anak kong tagal-tagal ko, pero hanggang ngayon hindi pa rin naroon na tumatalima sa Diyos, sa inyo. No? Kaya minsan parang gusto nyo na mag-back out. Gusto nyo nang naroon na huminto. Bagamat ang tema natin ngayong taon na ito, ano sabi doon? No?
kailangan daw mag-move forward tayo. Do not quit, do not stop, move forward. Pero ang dyablo, no, tayo ay binubulungan. Tumigil ka na, no, lalo na ngayon. Naroon na halos hindi naman pinalalabas. Huwag ka nang magpagamit, huwag ka nang naroon na maglingkod sa Diyos. Ganun ang mga binubulong ng kaaway. Pero alam niyo po, nais ang ating Panginoon na, ang sabi nga, yung ating mga pananampalataya ay patuloy na lumago at lumakas. No? Kaya ang sabi po dito, na one can grow from doubt to great faith. No? Ito'y makikita natin dito sa verses 17 to 22. Na nagsabi ni Gideon, then he said to him, if now I have found favor in your sight, then show me a sign that it is you who talk with me. Do not depart from me here, I pray, until I come to you and bring out my offering and set it before you. Naroon daw po na siya ay naroon na humingi ng sign. Na sabi niya, kung totoong ako ay naroon na tinatawag mo, no? Kung ako'y talagang nakatanggap ng pabor galing sa iyo, bigyan mo ako ng sign. Bigyan mo ako ng sign. Alam niyo, minsan may mga kapahayagan tayo na naroon na natatanggap, no? May maaaring ito ay sa pamagitan ng salita ng Diyos, maaaring ito ay sa pamagitan ng vision, maaaring ito ay sa pamagitan ng panaginip, o sa pamagitan ng mga elders na nagsalita sa atin, no? Hindi po masama na naroon na humingi tayo ng sign. Totoo po ba 'yon? No? Totoo po ba 'yon na ako po ay tinatawag niyo at pinipili niyo? May pwede tayo katulad ni Gideon, no? Nang una nagda-doubt siya. Pero naroon po na humingi siya ng sign. Humingi siya ng sign. Naalala ko po, no, nung July 11, sabi nga, celebrate tayo ng 10 years anniversary under Jesus Be Lifted Up Church. Alam niyo po ba, noong pong sabi nga, senior ni Bishop kung paano naroon na ang church na ito ay naipanganak sa puso ng Diyos. Nung siya po ay nasa Macau, na nangusap ang Diyos sa kanya, sinabi sa kanya. At ang verse na ito ang nagrema sa kanyang puso. At alam niyo po, siya po ay tumawag sa akin. No? Nasa Macau siya, sinabi niya sa akin yung kapahayagan na yun ng Diyos. At alam niyo po ba, ang sabi ko, Lord, kung talaga pong nais nyo na kami ay umalis, kasi kami po noon ay under ng destiny. No? Nagpa-under lang po kami noon. No? Nagpa-umbrella lang po kami doon. At kami po ay, sabi nga po, ay naging lingkod under ng destiny. No? Pero nung time na yun, mangusap ang Diyos kay Bishop doon po sa Macau, po, naroon na nais niya na siya ay maitaas, no? Na nung una, sabi niya, Lord, naglilingkod naman po ako sa inyo. No? Pero maraming malalalim na kapahayagan ang Diyos na sinabi sa kanya. Kung kaya't nung sinabi niya sa akin, tumawag sa akin, ang sabi niya, nangusap sa akin ng Panginoon, binigay niya ang John 11:32, no? Na sabi nga ay kailangan siya ay maitaas. At nung time pong yun, alam niyo po, humingi ako ng sign sa ating Panginoon. No? Ang una pong ipinakita niya sa aking sign, ito po ay maliit pa lang po itong natin, itong church na ito, parang kumbaga, parang isang span lang yata, no? Tapos dinagdagan lang ng konti. Tapos po ay bukas pa dun sa first time na maglalagay kami ng banner ng under ng destiny doon sa pinakaharap. No? First time po yon na inilagay namin ang banner ng destiny doon sa pinakaharapan. Alam niyo po ba, mayroon akong pinuntahan, pero nung pagbalik ko, nagulat po ako. Dahil yung banner na yon ay nakalaylay. No? Kumbaga nung umalis po ako, nakasabit siya na paganyan. Pero nung pagbalik ko, nakita ko po, nakalaylay siyang ganon. Nabiglang sa akin, Lord, is this the sign? Sign po ba ito, Panginoon? No?
At hindi lang po yon. Humingi pa ako uli ng sign. Sabi ko, Lord, kung talagang nais nyo na kami po ay makapag-put up ng church, mayroon kang pinipare na pangalan ng church. At alam niyo po, binuksan ko ang computer, nag-search ako sa sect, no? At itinipe ko po, Jesus be lifted up. Jesus be lifted up church. At alam niyo po, ang laking gulat ko dahil available ang pangalan na yon. Pero kung titignan niyo po, dahil napakaraming churches dito sa ating bansa, pwedeng may ibang church na gumamit ng pangalan na yon. Pero nakita ko po, no, isa sa sign na binigay ng Diyos sa akin, available, no? Yung pangalan na ito ng Jesus be lifted up. Kaya nung time po ang ginawa ko, inaano ko na kaagad, ni-reserve ko na. Ang reservation no, ng pangalan na yon ay for 1 month. Na kailangan maparegister mo yon under that name. No? Kaya katulad po ni Gideon, no, dahil meron siyang kapahayagan na natanggap, naroon po na humingi siya ng sign. No? Sa ating po mga buhay, pwede rin po yon. Na naroon na marami na ang nagsabi sa iyo, no? Katulad po si Pastor Dodong ngayon. Dati tangging-tanggi yan, no? Dahil ang alam niya lang para sa kanya, ang alam niya lang mag-construction lang siya, no? Magpokpok ng martilyo, no? Kaya minsan nga yung drums, para minsan pinupokpok niya lang din. Nag-umpisa siya nag-drummer siya, pero lagi siyang sinasabihan ni Bishop na magpapastor ka. At ngayon po, no, alam ko maraming hiningi sign si Pastor Dodong. Totoo ba? Kaya ko ba? No? Pero ngayon ginagamit siya ng Diyos, no? Siya nagpapastor ngayon ng Parañaque. No, nagpupunta rin po siya sa Sagana. Makikita po natin, no, pwede po humingi tayo ng sign. Kung meron mga salita ng Diyos na nangusap sa atin, katulad ni Gideon, para lalong naroon ma-build up yung pananampalataya natin, mapatunayan natin na, Lord, totoo nga. No? Katulad ng number 1 natin, God can use ordinary people that God can do great things. Po, kaya, katulad po ni Gideon, talagang humingi po siya ng sign. No? Humingi po siya ng sign na kung totoong binibigyan mo ako ng pabor, no? Nais ko pong sumamba sa inyo. Huwag po kayong aalis, ako'y maghahanda ng ihahandog. At ano sabi sa kanya, hindi ako aalis, hihintayin kita. No? Kaya, doon po ay naroon na napatunayan nga ni Gideon na siya nga ay pinipili ng ating Panginoon. At dito sa susunod, yung first obedience ni Gideon, no, dahil napatunayan na nga niya, no, na naroon na siya ay talagang anghel ng Diyos ang nakausap niya na may mensahe sa kanya, kaya ang sabi sa kanya, di ba, ang sabi sa kanya, do not be afraid, no? Do not be afraid. Now Gideon perceived that he was the angel of the Lord, so Gideon said, Alas, O Lord God, for I have seen the angel of the Lord face to face. So Gideon built an altar there to the Lord and called it, The Lord is Peace. Ito po yung tinahabi nga, the Lord is, He is our Jehovah Shalom. Shalom meaning peace, kapayapaan. Ito po. Kaya, nung time na yon, nung maunawaan niya na talagang siya nga ay may pabor na natanggap galing sa Diyos, nagkaroon na po siya ng kapayapaan. Ang kanyang puso ay naging payapa na siya ay magpagamit. Kaya, mayroon pong unang iniutos sa kanya, no? The first obedience of Gideon ay matatagpuan natin sa 25 to 27. Now it came to pass the same night that the Lord said to him, Take your father's young bull, the second bull of 7 years old, and tear down the altar of Baal that your father has, and cut down the wooden image that is beside it, and build an altar to the Lord your God on top of this rock in the proper arrangement. And take the second bull and offer a burnt sacrifice
with the wood of the image which you shall cut down. So Gideon took men from among his servants and did as the Lord had said to him. No, kaya makikita po natin, dahil naranasan na niya yung kapayapaan, naranasan niya yung naroon na, sabi nga po, yung pabor ng Diyos ay talagang ibinigay sa kanya. Ang sabi dito, doon sa sinabi ng Diyos sa kanya, no, yung instruction sa kanya, he did it. No, ang sabi doon, and did as the Lord said to him. Nagsumunod na po siya, no? Sumunod na siya. Pero sa pagsunod niya pa rin, no? Dahil natakot siya kasi ang instruction na binigay sa kanya, ngayon, sabing ganon, i-pull down mo yung image ni Baal. Kasi dahil sila nga po ay na-under ng Midianites, no? Naroon po na napilitan sila na sumamba sa Diyos-Diyosan, yung Diyos-Diyosan ng Midianites. No? Kaya nakapasok ang spirit of idolatry sa kanyang pamilya. No po? At ng pagkakataon na yon, naroon na binigyan siya ng instruction ng Diyos na ibagsak mo ang spirit of idolatry na yon sa iyong tahanan. No? At sa pagkakataon na yun, dahil meron siyang peace, meron siyang kapayapaan na naranasan, no? Ay naroon po na ginawa niya yung instruction sa kanya ng Diyos. Pero makikita po natin dito sa bandang huli, no? But because he feared his father's household, no? And the men of the city too much to do it by day, he did it by night. No? Naroon daw dahil nandun pa rin yung takot niya sa kanyang ama, doon sa kanyang paligid, na kapag ginawa niya to, ay maaaring naroon na siya ay patayin, siya ay gawa na hindi maganda. Ginawa niya yung instruction ng Diyos, ginawa niya nung gabi. No? Ginawa niya to nung gabi, talagang ibinagsak niya yung image o yung idol ng mga Midianites. No? At sa pagkakataon na ito, makikita natin na minsan, lalo na kapag tayo lamang, tayo yung unang Kristiyano sa ating pamilya. No po? At nabuksan yung ating mga mata sa katotohanan na sabi nga ay ang ating pamilya pala ay nabubuhay sa idolatry. No? Maraming mga sinasamba, maraming pinagtitiwalaan. Pero dahil nalaman mo na yung katotohanan, gusto mo na sumunod sa Diyos, gusto mo na kung paanong ikaw ay, na sabi nga po ay, na mulat sa katotohanan, ganun din ang iyong pamilya. Kaya ano po ang nangyayari? Hindi ka natatakot. Hindi ka natatakot na sabihin sa kanila na ikaw ay Kristiyano. Hindi ka natatakot na i-share sa kanila ang salita ng Diyos. No? May mga kasama nga po kami noon. Nung kami po ay bago-bagon, talagang mga kabataan, mga estudyante, maiinit na maglingkod sa Diyos. No po? Meron po kami mga kasama na talagang hayo ng hayo sa pagpapangaral ng salita ng Diyos. Pag uwi sa tahanan, merong nakakatanggap ng sampal sa kanilang pamilya. Meron naman po kaming isang kasama noon, pagdating niya sa kanilang bahay, nasa labas na yung kanyang mga damit at siya'y pinalalayas na. No? Pero hindi po 'yon nakapagpigil ng pagsunod nila sa Diyos. At ngayon po, ang kanilang buong sambahayan ay naglilingkod sa Diyos. Amen? No? Katulad ni Gideon. Na bagamat naroon pa rin ang takot, no, sa kanya, ay sumunod siya sa instruction ng ating Panginoon. At nang mangyari yon, nang malaman yun ng kanyang ama, kasi kinabukasan, nakita nila, bagsak na yung image. No? At naroon na may bagong altar na itinayo siya, na talagang naroon yun yung way ng nais ng Diyos ng pagsamba sa Kanya, pagbibigay ng sacrifice sa ating Panginoon. No? Ang mga tao ay galit na galit. Gusto nilang patayin si Gideon. Pero alam niyo po, ang unang nagtanggol sa Kanya ay ang kanyang ama. Po, ang kanyang ama. Yung idolatry ng ama niya, yung naroon na ibinagsak niya. Pero ang ama niya, ang tunay na nagtanggol sa kanya. No? Kaya minsan po, makikita natin, no, yung mga mahal sa buhay natin na
akala natin ay talagang against sa atin, pero makikita po natin na kapag ang pabor ng Diyos ang naroon po na talagang nararanasan natin, makikita po natin na sila pa ang magiging katuwang natin. No? Sila pa yung naroon na gagamitin ng Diyos para magpatuloy ka na maglingkod sa ating Panginoon. Po, kaya makita po natin, no, sumagot na, no? Sumunod na si Gideon. At pagkatapos po noon, Gideon asked for a sign of his calling. Humingi na naman siya ng sign. No? Humingi uli siya ng sign. Kaya kailangan po talaga kapag meron tayong natatanggap, no, ng mga kapahayagan, huwag tayong mahiya na humingi ng counsel. No? Huwag tayong mahiya na lumapit sa ating pastor o lumapit sa elders na tanungin, ano ba ang ibig sabihin nito? No? Naalala ko po, nung bago-bago ako, habang ako nagbabasa ng salita ng Diyos, talagang may nangusap po na salita ang Panginoon sa akin. Na ang sabi niya, dadalin kita sa isang lugar na alam mo ang salita. Talagang ang linaw-linaw po noon. At nung time na yon, nung matanggap ko yon, parang gustong-gusto ko nang pumunta. No? Ako po noon ay graduating na. No? Graduating ako sa Mapua, Chemical Engineering. Yung tiyo ko po na nasa US, nagtatrabaho siya sa Union Carbide, pinangakuan ang aking magulang na ako po ay kukunin. No? Kasi related yung aking pinag-aralan. At nung pagkakataon na yon, ako po ay naglilingkod na sa ating Panginoon. Pero dahil meron akong salita na natanggap sa Kanya, nandun pa rin yung kapayapaan ko. Sabi ko, Lord, mapunta man ako ng US, naiintindihan ko naman. Kasi sabi nyo, dadalhin nyo ako sa lugar na alam ko ang salita. No? Ibig sabihin, kahit saan man ako dalhin ng Panginoon, no, naroon na mauunawaan ko. Yung lengguwahe, yung dialect, mauunawaan ko. No po? Kaya nandun yung kapayapaan ko na ang sa akin, Lord, kahit saan. At alam niyo po, ako po ay nagpa-counsel. Nagpa-counsel po ako, lumapit po ako doon sa kapatid ni Brother Eddie, si Ate Lainey, no? Sister Lainey Buwan, no? Na sinabi ko po na ito po yung nangusap sa akin, no po. Alam niyo, sabi niya sa akin, totoong mangyayari yung sinabi sa iyo ng Diyos, no? Totoong mangyayari, nangusap siya sa iyo eh. Mangyayari at mangyayari yan. Pero in His perfect time. Yun, may perfect timing. Ang sabi niya sa akin, ikaw ay ititrain niya pa, ikaw ay naroon na, sabi nga ay, ang tag dito, i-groom niya pa, no? Para pag dumating ka doon sa lugar na iyon, na sinasabi niya, ay handa ka, no? Handa ka. Kaya kapag po tayo ay merong na tatanggap, nakapahayagan, na galing sa ating Panginoon, no po, naroon po na, sabi nga, humingi tayo ng sign, humingi tayo ng counsel, para hindi bigla-bigla yung ating mga desisyon, no? May proseso kasi yon, no po, may proseso. Kaya, sa pagkakataon na ito, si Gideon, makikita natin, sumunod na siya, no? Doon sa sinabi na, ibagsak mo yung idolatry sa pamilya mo, sumunod siya, no? Pero nandun pa rin yung calling sa kanya, na siya ay gagamitin, no? Kaya sa pagkakataon na ito, humingi uli siya ng sign. At alam nyo, babalik ako doon sa sinabi ko sa inyo kanina na nangusap ang Diyos sa akin na dadali niya ako sa isang lugar na alam ko ang salita. Alam niyo po, yung salitang iyon ng ating Panginoon ay muli niyang inulit sa akin. No, matagal na po yung siguro natanggap ko yun sa Panginoon, mga 1982. Pero nagpatuloy po ako sa paglilingkod sa Panginoon. No? At alam niyo po, nung time po na kami ay kinasal ni Bishop, unang-una po, dapat sa plano namin, no, doon po kami magfu-full time sa Tarlac. Kasi doon siya ginagamit, doon siya nagpapastor. Bagamat ako po, marami akong pinupuntan sa Pasig, sa Laguna, sa Sapampalay, no? Pero, siyempre, kailangan po mag-submit, kaya ang plano po namin talaga ay sa Tarlac. Ang isa po naging katanungan sa akin, sabi ko, Lord,
Sa Tarlac kami magpo-full time. Hindi ako nakakaintindi na Ilocano. Siya nakakaintindi na kasi halos may 1 taon na siya. Pero ako hindi ko naiintindihan, no? May naiintindihan man ako, konti lang. At alam niyo po, nauna lang po ng mga 1 week si Bishop doon sa Tarlac para ayusin yung aming titirhan, naiwan po ako sa Pasig, no? Bigla-bigla pong dumating sa bahay, yung tinutuluyan po namin doon, yung si Sister Resi. Siya po ay parang second kay Brother Eddie noon. Siya yung naroon na coordinator o siya yung chairman ng provincial outreach, ng community, no? Talagang parang second siya. At alam niyo po, bigla po akong sinabihan, sunduin mo si Duno sa Tarlac. Duno po kasi ang kanyang nickname eh. At pupunta kayo ng Mindoro, no? Pupunta kayo ng Mindoro dahil naghahanap ang Mindoro ng bagong kasal. Yun po yung pagkakasabi sa akin. Kaya, nung time pong yon, nagpunta po ako ng Tarlac, no? At sinundo ko po doon si Bishop at sinabi ko sa kanya, pinapupunta tayo ng Mindoro, no? At si Bishop man po, wala siyang resistance, no? Although, mahal niya yung, siyempre, ang tagal niya ng pinapasturan yung Tarlac, no? At nakafocus na po yung aming puso't isipan para doon sa pagpo-full time sa Tarlac. Pero nung binigyan kami ng instruction na magpunta na Mindoro, wala pong kagatol-gatol o walang naroon na resistance sa aming mga puso. Sumunod po kami. At alam niyo po, nung kami pinagpunta ng Mindoro, wala kaming kakilala sa Mindoro. Basta ang binigay lang po sa amin ay pangalan at address ng contact person na aming pupuntahan doon. At alam niyo po, nung kami po ay nagpunta ng Mindoro, pagsakay po namin sa barko, pagbaba sa pier, pinaalala po ng Diyos yung kanyang salita na sinabi sa akin, na dadaling kita sa isang lugar na alam mo ang salita. Ang lugar po doon ay mostly Tagalog, no? At alam niyo po, mula nung kami po ay matuntong doon sa Mindoro, kami po ay umabot ng 20 years sa paglilingkod doon sa Mindoro, no? Kaya may proseso po, no? May proseso, yung kapahayagan, yung sinasabi sa atin ng Diyos. No, kaya hindi po, habi nga po, hindi masama na tayo ay humingi ng mga signs, no? Katulad si Gideon. Nung siya po ay naroon po, handa na talagang sumunod doon sa sinabi ng Diyos na gagamitin kita para iligtas sa mga Israelites. Na nung dati-rati natatakot siya kasi talagang ang liit ng tingin niya sa kanyang sarili. Pero nung mapatunayan ng Diyos, no, sa pamagitan ng nakapag-ahin siya, worship siya, no? Nagkaroon siya ng kapayapaan, nakasunod na siya doon sa mga unang hakbang. Itong sa susunod na pagsunod niya sa Diyos, humingi uli siya ng sign, no? At ang sabi dito sa verses 36 to 40. So Gideon said to God, "If you will save Israel by my hand," kung talagang ililigtas mo ang Israel sa pamamagitan ko, as you have said, "Look, I shall put a fleece of wool on the threshing floor. If there is dew on the fleece only, and it is dry on all the ground, then I shall know that you will save Israel by my hand, as you have said." No? Ang sabi niya, nagbigay siya ng sa Panginoon. Sabi niya, "Lord, kung talagang gagamitin niyo ako para mailigtas ang Israel, maglalagay ako ng basahan na ito. Lalagay ko doon sa may threshing floor." No, ibig sabihin, naka po yun. Outside yon. At ang isa sa parang naging niya, sabi niya, kung ito pong basahan na ito ay mabasa ng hamog, pero ang paligid ng pinaglalagyan na ito ay wala man lang katubig-tubig, talagang tinatawag niyo ko. No? Kaya yung pagkakataon na yon, ginawa ng Diyos yung sign na sinabi niya. No? Pagising niya, nakita niya, uy, basang-basa yung basahan. Talagang napiga niya pa. No? Pero yung paligid, tuyo.
pinatutunayan ng Diyos talaga na tinatawag siya. Pero, makikita natin, And it was so, when he rose early the next morning and squeezed the fleece together, he wrung the dew out of the fleece, a bowl full of water. No, biro mo, nakapuno pa ng isang bowl ng tubig na galing sa hamog. Talagang basang-basa yung basahan, pero yung paligid, hindi. Pero, hindi pa rin nakontento si Gideon. Humingi uli siya ng sign. Ang sabi niya, then Gideon said to God, do not be angry with me, huwag kang magalit sa akin, but let me speak just once more. Let me test, I pray, just once more with the fleece. Gamit uli yung basahan. Mingi uli siya ng sign. Let it now be dry on the fleece, but on all the ground let there be dew. No? Isa pa, Panginoon. Ulit, itong basahan na ito, sabi niya, kapag inilagay ko dito at sa magdamag, di ba may hamog, kapag ang basahan na ito ay hindi nabasa ng hamog, at ito ay tuyo, pero ang paligid naman ay punong-puno ng hamog, Lord, talagang tinatawag niyo ko. No? At sa pagkakataon na yon, ano sabi ito? And God did so that night. It was dry on the fleece only, but there was dew on all the ground. Talagang pinatutunayan ng Diyos, no? Na siya ay tinatawag at pinipili niya, no? Kaya minsan meron po mga pagkakataon. May mga pagkakataon, may mga nag-aano nga, di ba? May mga nagte-testify nga na halos ilang beses na kami na parang ilang beses na parang mamamatay na ako pero hindi ako namamatay. Dahil meron palang pagkakatawag ang Diyos sa akin, no? Kaya naroon po na sabi nga po, patutunayan talaga ng Diyos sa bawat isa sa atin na siya ang tumatawag at pumipili sa atin. Amen? Na sa mga bawat pagkakataon, katulad po ng pagkakataon na ito, hindi po aksidente na tayo ay narito. Hindi aksidente na kayo ay napunta dito. No? Maaring yung iba, katulad nila ate, nag-a-apply lang sila na para mag-abroad. Nagkataon yung kanilang boarding house habang sila ay naghihintay ay nariyan lang. No? At sila ay naroon na, sabi nga ay, sa hipon ng Santong Espiritu, nagkaroon ng desire na umattend muna, no? Umattend ng mga services. Di ba nung anniversary, nandito na rin kayo? No? Talagang ang Santong Espiritu, ang talagang nangungusap sa kanila. Hindi po aksidente yon, no? Hindi aksidente, ito ay paraan ng pagkakatawag at pagkakapili ng Diyos sa bawat isa. Bakit? Dahil kung matuloy man po kayo sa pag-abroad nyo, may plano ang Diyos. May kapangyarihan siya na ipakikita sa inyo. Papakita niya kung gaano siya kadakila. Maging doon sa lugar na inyong pupuntahan. No? Kaya hindi po aksidente ang lahat ng nangyayari sa atin. Ito po ay pinaplano ng Diyos, ito ay inaayos niya. No? Na ang sabi nga po, para patunayan lang sa atin na siya ang tumatawag at pumipili sa atin. Amen? No? Marami po kaming mga kakilala. Nagpunta sila ng abroad. Ang unang reason, para magtrabaho para sa kanilang pamilya. Pero alam niyo po, napakarami po ngayon naging pastora na. Na yung palang lugar, doon sa kanilang pinuntahan, lalo na po sa Hong Kong, no? Dati po, madalas kami doon. Na kung dati-rati, nakasentro lang ang kanilang puso't isipan sa paglilinis, no? Sabi nga ng iba, pagkukudkod ng mga kubeta. Pero dahil natanggap nila yung calling, no? Ng ating Panginoon, alam niyo po ba, sila po ay ginamit ngayon doon. At hindi lamang po yun, naging pastora sila, no? Hindi lamang po yun, pag-uwi nila ng Pilipinas, may church din, no? Na pinagkatiwala sa kanila. Kaya preparation lang po yung mga pinagdadaanan natin sa mga great things na nais ng Diyos na gawin niya. No po? At sa number 3, ang sabi sa number 3, small number with God can do much. No? Small number with God can do much. At ito po ay noong si Gideon ay
talagang ready na. Yes, Lord. Yes, Lord. No? Magpapagamit na ako sa iyo. Kaya ang ginawa ni Gideon, tinawag niya lahat ng mga sundalo, no, na mga Israelites. Dahil ang lalabanan nila ay mga Midianites. Alam niyo po, noong ma-gather niya ang mga sundalo na makakasama niya sa laban para labanan ang mga Midianites, sila po ay ilan lamang? Sila ay 32,000 lamang. No, 32,000 lamang. Pero ang Midianites, 120,000. Kaya kung titignan po natin, no, yung si Gideon at ang mga sundalong kasama niya, yung pangungunahan niya, 32,000 lang sila. Pero ang kakalabanin nila ay 120,000. Kung ang gagamitin ni Gideon ay yung sarili na naman niyang kaisipan, ay aatras siya. Di ba? Aatras siya. Lord, ipapahamak ko ba yung sarili ko? Wala kaming kalaban-laban doon. 120 sila. Kami 32,000 lang. Sila 120,000. Sa palagay nyo, may nanalo kaya si Gideon at ang kanyang mga kasamahan? Pero alam nyo po, ang sabi dito, sa verse 2, and the Lord said to Gideon, the people who are with you are too many for me to give the Midianites into your hands, lest Israel claim glory for itself against me. Nag-complain si Gideon, ang sabi niya, Lord, 32,000 kami, ang kalaban 120,000. Mananalo ba kami doon? Pero ang sagot sa kanila ng Diyos, madami nga kayo eh. Napakarami nyo pa para labanan ang Midianites. Baka pag nanalo kayo, magmalaki kayo, sabihin nyo nanalo kayo dahil sa lakas nyo. No? Kaya nagbigay ng instruction ang Diyos sa kanila. No? Nagbigay ng instruction. Now therefore proclaim in the hearing of the people, saying, whoever is fearful and afraid, let him turn and depart at once from Mount Gilead. Ang sabi ng Panginoon sa kanila, kay Gideon, ipunin mo yung mga sundalong kasama mo, yung 32,000, at sabihin mo sa kanila, lahat ng natatakot sa labanan, bumalik na at umuwi na sa kanyang mga tahanan. At alam niyo po, nung sinabi yun ni Gideon, nag-uwian yung mga sundalo na kasama niya. Alam niyo kung ilan ang umuwi? Ilan yung nag-back out? 22,000. Biro niyo, from 32,000, naging 10,000 na lang sila. Kasi takot pala yung mga kasama niya na lumaban sa Midianites. Kasi alam nila, napakarami. Napakarami ng mga Midianites, 120,000. Sila 32,000 lang. Kaya takot na takot yung mga sundalo na tinawag ni Gideon. At nung sinabi niya na ang lahat ng natatakot ay umuwi, nakita niya na talagang takot. Dahil ang umalis ay 22,000. 10,000 na lang ang natira. Kaya sa pagharap ni Gideon uli sa Panginoon, sabi niya, Lord, yung dati 32,000 kami ngayon, ilan na lang kami? 10,000 na lang kami. Lalo kaming kumonti. Paano pa kami mananalo sa mga Midianites? Pero alam niyo, sabi ng Diyos sa kanila, ang sabi ng Lord kay Gideon, marami pa nga kayo eh. No? Tingnan natin. Ang sabi, but the Lord said to Gideon, the people are still too many. Bring them down to the water and I will test them for you there. Then it will be that of whom I say to you, this one shall go with you, the same shall go with you, and of whomever I say to you, this one shall not go with you, the same shall not go. No? Ang sabi ng Lord, ang sabi ng Panginoon kay Gideon, marami pa nga kayo. I-test mo.
Dalhin mo sa ilog, yung 10,000 na yan, at itest mo kung sino talaga ang dapat mong makasama. Sasabihin ko sa iyo kung sino yung makakasama mo sa labanan at yung pauuwiin mo uli. Kaya, nag-announce na naman si Gideon. Ang sabi ni Gideon, pumunta muna tayo sa may ilog. No? Nagpuntahan sila sa ilog. At sila ay pinainom. No? At habang umiinom sila, ang sabi ng Diyos, no? Ang sabi ng Panginoon, everyone who laps from the water with his tongue as a dog laps, you shall set apart by himself. Likewise, everyone who gets down on his knees to drink, and the number of those who lapped, putting their hand to their mouth, was 300 men. But all the rest of the people got down on their knees to drink water. No? Then the Lord said to Gideon, ang sabi ng Panginoon sa kanila, kay Gideon, sige, painumin mo sila dyan sa ilog. Ang uminom ng kumbaga, parang aso na yung directly doon sa tubig, no? Tignan mo kung ilan, no? Yung uminom na parang aso, sabi meron, no, na naglalap doon sa tubig. At tignan mo rin kung ilan yung lumuhod at sumalok sa kamay para uminom. No? Alam nyo, nung pong makita ni Gideon, yung uminom na parang aso ay 300. At ang uminom naman ng lumuhod pa at sumalok ay 9,700. At sa pagkakataon na yon, hindi, nung una nga, ganun ang alam ko yung lumuhod ang hindi Sabi dito, yung uminom na parang aso, 300. At yung lumuhod at sumalok para uminom, 9,700. Ang sabi ng Panginoon, pauwiin mo yung 9,700. At ang isama mo ay ang 300. No? 300 na lang. Alam niyo po, nung una, ang alam ko talaga, ang 300, yung lumuhod at sumalok. Pero nung binasa pa ulit-ulit kong binasa, hindi ang uminom na parang aso, yung 300 pala. At 9,700 yung lumuhod at nag-ano ng tubig sa kanyang para uminom. Nagtanong po ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, yung napauwi na 22,000, sila ay mga takot. Kaya sila umuwi, no? Ngayon, itong 9,700 na ito, na uminom, no, na lumuhod at sumalok sa kanyang kamay para uminom. Lord, ano naman ang katangian nito? Kaya sila ay pinauwi mo. Alam mo, natawa po ako sa sagot ng Diyos sa akin. Sabi niya sa akin, maarte sila. Maarte sila. No? Samantalang yung 300, wala silang kaarte-arte. Talagang uminom sila, parang aso, direct from the water. No? Kaya, sa labanan pala, kapag naroon yung medyo kaartihan, ayaw natin mabasa yung paa natin, no? Ayaw natin na maulanan, ayaw natin na makikita po natin, pauuwiin tayo, hindi tayo gagamitin ng Panginoon. No? Kanina ko lang po nakatanggap tong na sabi ko, Lord, bakit na pauwi? Yung 22,000, umuwi sila kasi natatakot sila. Itong 9,700, pinauwi nyo naman, pinabalik nyo. Bakit po? Dahil maarte sila. Sa paglilingkod sa ating Panginoon, kailangan walang kaartihan. No? Walang kaartihan. Dahil kapag ikaw ay halimbawa, na-assign ka sa bukid, na-assign ka doon sa mga kung medyo meron pang kaartihan sa katawan natin, ayaw mong mainitan, ayaw mong maglakad ng malayo, paano ka gagamitin ng Panginoon?
Di ba? Kaya ano nangyayari doon sa mga ganon? Umuuwi sila. Alam niyo, naalala ko, biro nyo, dito kami pinanganak sa Pasig. No? Dito kami lumaki, si Bishop sa Pasig din. Wala kaming, wala kaming nakasanayan na bukid. Pero alam niyo, pagdating po sa Mindoro, yung pinapollow up namin, magpa-follow up kami ng isang pamilya, ang layo ng sana kung pwede ang sasakyan, hindi eh. Naglalakad kami sa Pilapil. Minsan kapag nag-aano pa, yung inaararo pa yung lupa, maputik, hindi ka pwedeng lumakad sa Pilapil dahil madulas. Kaya napipilitan kami na doon mismo sa inaararo, doon kami lumalakad. Kung ang sasabihin namin, ang re-reason out namin sa nagpadala sa amin ang hirap naman dito. Samantalang dyan sa Manila, sa Pasig, lagi kami nakasasakyan. Dito walang sasakyan, ang layo na nilalakad. Paano? No? Kaya kapag daw po nandun yung kaartihan, hindi tayo makakapaglingkod sa ating Panginoon. No? Kaya, makikita natin, mula 32,000 na kasama ni Gideon, ilan na lang ang natira? 300. No? 300 na lang sila. Ang kalaban nila ay 120,000. Kung ang gagamitin natin ay ang ating kaisipan, wala. Dihadong-dihado na sila Gideon. No? Pero dito natin mapapatunayan, the Lord wants to do great things. No? The Lord wants to do great things. Kaya, sa pagkakataon na yon, wala na pong nagawa si Gideon, kundi ang totally sumurrender sa ating Panginoon. Totally magtiwala sa Kanya. Kaya, nung siya ay binigyan ng instruction, no? Number 4, be ready to receive God's instruction and direction. No? Maging handa daw tayo sa pagtanggap ng instruction at direction ng ating Panginoon. Dahil ang pangako niya, ang sabi sa Psalms 32, verse 8, I will instruct you and teach you in the way you should go, and I will guide you with my eye. Ito yung naroon na instruction, ay ito yung sa pangako ng Panginoon. No? I will instruct you and teach you in the way you should go. I will guide you with my eye. At sa Psalms 32 verse 8, the steps of a good man are ordered by the Lord, and He delight in His way. Dito makikita natin na ang ating Panginoon ay magbibigay ng instruction. Maging handa tayo na tumanggap ng instruction. At ito po ang kakaiba. Iba ang instruction ng Panginoon. No? Dahil ang sabi sa Psalms ay sa Isaiah 55, ang kaparaanan niya ay higit sa ating kaparaanan at ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Na kung minsan sa instruction na matatanggap natin sa ating Panginoon parang imposible Lord, imposible. Katulad nung nangyari sa kanila. 120,000 ang kalaban. Sila from 32,000, binawasan ng binawasan, naging 300 na lang. Napaka-imposible. Di ba? Napaka-imposible. Pero alam niyo po, ang imposible sa tao, posible sa Diyos. Amen? No? Kaya, sa pagkuha natin ng instruction at direction sa ating Panginoon, naroon po na wag nating gamitin yung ating reasoning. Hayaan natin na yung espiritu natin ay talagang nakatune in sa Kanya na susunod sa instruction ng ating Panginoon. No? Dahil alam niya, He is an all-knowing God. He knows everything. No? Wala tayong may pagmamalaki sa Kanya. Kaya nga, ang sabi niya, ang dami niyo pa nga, yung 32,000, ang dami niyo pa eh. Dahil kapag nanalo kayo, laban sa may Ginita na 120,000, pwede kayong magmalaki. Pwede niyo ipagmalaki na kaya kayo nanalo ay dahil sa inyong lakas. Pero ang nais ng ating Panginoon, sabi nga, it is not by our might, nor by our power, but by the Spirit alone. Yun yung naroon na magpagmalaki natin.
At ang sabi pa nga sa Jeremiah, ang sabi doon, let not the rich man glory in his riches. Let not the mighty man glory in his might. Let not the might, wag daw natin pagmalaki yung yaman natin, wag natin pagmalaki yung lakas natin, wag natin pagmalaki yung ating karunungan. Kung gusto daw natin magmalaki, pagmalaki natin, na nakikilala natin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos na gumagawa ng himala. Ang Diyos na sa Kanya ay walang imposible. Kaya sa pagkakataon na ito, makikita natin, nagbigay siya ng instruction kila Gideon. Tingnan nyo sila ay makikipaglaban. Pero ito yung mga sandata na pinadala sa kanila. No? Ano-ano yung mga, pinadala sa kanila? Sa 7:16 to 18, Judges 7:16 to 18, makikita natin, ito yung naroon na dinala nila Gideon at nung kasamahan niya na 300 na maging sandata. Na kung titignan natin, hindi ito parang isang sandata. No? Pero sa Diyos na buhay, ito ay sandata. Una, ang hawak nila ay trumpet. Trumpeta. Pang-ano ba yung trumpeta? Makakapatay ba ang trumpeta? Ginagamit yan sa music, no? Ginagamit yan yung sabi nga, pag ito'y pinatunog, minsan makikita natin na ito'y may mensahe ng pagkapanalo. No? Yun yung isa na pinadala sa kanila, trumpeta. Pangalawa, pitcher o pichel. No? Pangatlo, torch o ilawan. Yun lang ang daladala ni Gideon at ng kanyang mga kasamahan. Kung titignan natin, gamitin natin yung ating kaisipan, gamitin natin yung pangunawa natin, mananalo kaya sila? Anong gagawin nila doon? Anong gagawin nila doon sa tatlong hawak nilang yon? No? Na ang kalaban nila ay 120,000. No? 1,000. Sila 300 lang. Pero makikita po natin na, sabi nga po sa ating pagsunod, na minsan hindi natin maunawaan. Pero kapag sumunod ka, makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos. No? Makikita mo yung kapangyarihan ng Diyos. Naalala ko po, nung ako po ay binigyan ng Panginoon ng pagkakataon na magpunta ng Australia. Na-invite po ako nung parang asawa ng pinsan ni Bishop na magpunta ng Australia. Inayos nila yung mga kailangan ko, no? At yung makakuha ko ng visa. At nung ako po ay paalis na, parang 3 months ang stay ko doon. Nag-request po yung tiya, tsaka yung pinsan ni Bishop ng cake na Goldilocks roll, yung roll, no? At nung ako po ay nagpunta ng airport, sa airport pa lang dito, marami na po nagsabi sa akin, naku, bawal yan. Hindi yan pwede, hindi mo yan maisasakay sa aeroplano, hindi mo yan maipapasok sa Australia, bawal yan, no? Ako naman, sabi ko, ni-request to Parang, kumbaga, ito na nga lang yung pasalubong ko Binibiro ako ng mga kasama ko noon, makakasama ko sa aeroplano. Sabi, kainin na lang natin. Sayang yan, tatapon lang yan. Pagdating tatapon lang yan, kita mo. No? Pero nung time na yon, ang lakas nung sa akin ng Panginoon na ituloy mo, dalhin mo yan. No? Hanggang sa nakasakay na po ako aeroplano, no? At pagdating dun sa Melbourne po kasi nagpunta. Pagbaba, kami po ay pumila para i-check yung aming mga dala-dalahin. Isang maleta lang naman ang dala ko, damit lang. Tapos yun nga, yung dalawang no? Yung dalawang, tawag dito, roll ng cake. Nung ako po ay nakapila, naku po, ang daming talaga nasabi, naku, itapon mo na lang yan. Naku, itatapon yan.
Mapapagalitan ka pa kasi bawal yan dito, bawal yan dito. Ganon. Kahit yung mga Australianang nakasama ko sa pila, no? Pero alam nyo, habang naririnig ko yung sinasabi nilang bawal, bawal, parang lalong nagkakaroon ako ng lakas ng loob, no? Na ipasok yon. Sabi ko, Lord, ba't ganito nararamdaman ko? Hindi ako nakakaramdam ng takot. First time ko magpupunta ng Australia, no? Hindi ako nakakaramdam ng takot. Sabi ko, at alam niyo po, nung ako na yung tinawag, no? Tinawag ako nung ang ginawa ko, yun una, pinakita ko kaagad yung cake na dala ko. No? Nung una nakikita ko, kasi nakikita mo na kung ano, merong mga binubuksang maleta na isang supot ng yung Goldilocks na mga, yung mga, anong tag dito? Ano ba nabibili sa Goldilocks? Mga pulburon, yung mga talagang kinukuha nila, tinatapon sa basura. Talagang kitang-kita ko ganun ang ginagawa, no? Pero ako po, nung pagharap kong ganun, ko sa di ibinaba ko. Ang sabi niya, what's that? Sabi ko, cake. Tapos, bigla akong tinuruan ng Panginoon kung ano ang dapat kong sabihin. Alam niyo po ang nasabi ko doon sa officer, it is a request of a pregnant woman. Kasi noong time pong yon, buntis yung pinsan ni Bishop. Pero, ni sa hinagap, hindi ko alam na pwede kong i-reason out yun. Pero nung time na yon, on the spot, yun yung pinasabi sa akin ng Santong Espiritu. Kaya yun ang sinabi ko. Alam nyo, nagulat ako sa reaction nung officer na yon. Oh, true? It's true, yes. Yeah, talagang tuwan-tuwa pa siya. No, tuwan-tuwa pa siya na ito ay ni-request ng buntis. No? At talagang maingat niya pang, noong una binuksan niya, maingat niya pang sinara, ganun, tapos tuwan-tuwa siya. Kaya, pagkatapos ko po doon sa linyang yon, nakapasok ako, bit-bit ko uli yung dalawang ang dami pong nagtaka, no? Ang dami nagtaka, talagang takang-taka sila, bakit napalusot yung cake na yon? Bawal. Alam niyo po, nalaman ko, na nung time pa lang yon, na ako ay nagpunta sa Australia, nagbaba ang gobyerno na kailangang magbuntis ang mga kababaihan. Bakit? Dahil ang layo na ng gap ng kanilang yung sa population nila. No? Malayo na ang gap. Dahil masyadong busy sa trabaho ang mga tao. Parang ayaw na nilang magkaanak. Mapuputol yung yung kanilang lahi o yung generation. No? Kaya nung time na yon, meron pa pong ibinaba pala doon sa Australia na kapag nagbuntis ang isang babae, automatic, meron na kaagad 5,000 Australian dollars. Tapos kapag nanganak, libre. Paglabas ng bata, libre ang gatas, libre yung ganon. Kaya sabi ko, oy, ang galing naman dito. Kaya pag nakakakita ako doon ng buntis, ang tingin ko parang alkansya. Kasi, grabe no, grabe yung provision na ibibigay sa kanila. Kaya alam niyo po, kapag po merong mission o may pinagagawa ang Diyos sa atin, huwag tayong matakot na kahit parang weird yung pinagagawa sa atin, no? Dahil makikita natin magugulat tayo. Katulad sila, Gideon. Pero makikipaglaban sila, ang pinadala lang sa kanila, trumpet, pitcher, torch. Aanin nila yon, no? Pero, ang sabi nga, I will give you the instruction. No, nagbigay na instruction ng Panginoon sa kanila. Yun ang mga dala-dala nila. At binigay siya ng instruction ng Panginoon na sabi sa kanya, Gideon, maggrupo kayo ng 3. Tigo 100. No? Hiwa-hiwalay sila. Naghiwa-hiwalay sila. At ang napakaganda nito, no? Sa number 5, be courageous and example for others to follow. No, naging courageous po si Gideon, no? Naging matapang siya na hindi siya nag-alinlangan na ano kaya mangyayari dito? Ano kaya ito ay trumpet, torch at ano lang tumdala natin? Pero hindi po, naging matapang siya. Naging firm siya sa decision niya, no? At ang sabi nga, makikita natin na dahil matapang siya, no?
na gawin yung instruction ng Diyos sa kanya, sumunod yung 300 na kasamahan niya. Ang sabi dito sa verses 17 to 20 ng chapter 7, and he said to them, "Look at me and do likewise. Watch, and when I come to the edge of the camp, you shall do as I do." No? Tingnan niyo ako. At ano man ang gawin ko, gayahin niyo. No? Ganun siya katapang, ganun siya ka-bold. Dahil alam niya na ang kanyang gagawing hakbang ay utos ng Diyos. Kaya hindi siya natatakot. No? Hindi siya natatakot. Kaya sabi niya doon sa mga kasamahan niya, gayahin niyo kung ano ang gagawin ko. Do what I do. No? Minsan po, mayroong mga nag-aano na makinig kayo sa akin pero huwag niyo susundin yung ginagawa ko. Meron po ganung mga leaders, no? Pero dito, si Gideon, ang sabi niya, and he said to them, "Look at me." Tignan niyo ako. "And do likewise. Watch. And when I come to the edge of the camp, you shall do as I do. When I blow the trumpet, and all who are with me, then you also blow the trumpets on every side of the whole camp, and say, the sword of the Lord and of Gideon." Binigyan niya ng instruction, no? Bagamat magkakalayo sila, no? Tatlong bahagi, tagwa 100, pero nagbigay ng instruction si Gideon bilang siya ang pinuno. Sabi niya, tignan niyo ako, no? Gawin niyo kung ano ang gagawin ko kapag binlo ko ang trumpet, binasag ang pitcher, at ang torch ay naroon na nakita, gayon din ang gawin niyo. Kaya ang lahat ay nakafocus. No, nakafocus sila kay Gideon. Lahat ng mga kasamahan niya, yung 300 na yon, tinitingnan nila ano yung instruction. Ano yung instruction ni Gideon? Nagagayahin nila. No? Alam niyo po, katulad din dito po sa church, ibinaba po ni Bishop na itong buwan na to ng July, focus tayo about obedience. Kaya lahat po ng ating mga katuruan, no, maging sa morning devotion, ito po ay nakatukoy tungkol sa obedience. Bakit? Dahil ito po ay babala na nais ng Diyos na, sabi nga, tanggapin natin, obedience is better than sacrifice. Kahit isakripisyo mo pa ang pamilya mo, isakripisyo mo pa ang buhay mo, no? Sa paglilingkod sa Diyos, pero hindi pala yan ang pagsunod na hinahanap ng Diyos, mababaliwala ang lahat. Mababaliwala ang lahat. Obedience is better than sacrifice. Kaya buong tapang po, no? Buong tapang po si Gideon, sinabi niya, gawin niyo kung ano yung gagawin ko. No? Sumunod kayo sa akin. At dahil po doon, nakita ng mga kanyang mga kasamahan, naroon po na ginaya nila. Nung nag-blow ng trumpet si Gideon, nag-blow din sila. Nung binasag yung pitcher, binasag din nila. At naroon na yung torch o yung liwanag ay lumabas. Sabi nga po, the trumpet is the message of Christ. Ito yung message tungkol sa ating Panginoong Hesus. The pitcher is symbolizing the serving our fellow men. At ang torch, this is the light of example showing men the way. Ito daw po yung example, ito yung liwanag na magpapakita o maggagabay sa mga tao. No? Paano po kung halimbawa sinabi ni Bishop tungkol sa obedience, pero siya mismo hindi siya nag-obey? Palagay niyo po ba, susunod tayo? No? Sabi nga, kailangan makita talaga sa leader na walang takot na mangaral. Sabi nga, kahit may pandemic. Yung iba kasi, talagang dahil sinabi, wag lalabas, hindi na nga lumabas. May mandate siya. May mandate siya sa Panginoon na humayo. No? At naroon ay ipahayag ang kadakilaan ng ating Panginoon. Kaya walang takot. No? Walang takot ng pupunta ng Mindoro, ng Alaminos. No? Walang takot. Bakit? Ang pangako ng Diyos, I am with you. No? I am with you. Kaya makikita po natin, we must be courageous and example for others to follow. No? Halimbawa, ang tatay, yung ama ng tahanan, no? Sasabihin sa mga anak, gumising na kayo, tumayo na kayo, at magsimba na kayo. Pero siya ayaw tumayo. No?
Pumunta na kayo doon. Siya matutulog lang. Ano magiging ano ng mga anak niya? No? Hindi susunod. Hindi makita doon sa ama no? Kaya sabi nga dito, dahil nung sumunod sila, no? Nung sumunod sila, so Gideon and the 100 men who were with him came to the outpost of the camp of the beginning of the middle watch, just as they had posted the watch, and they blew the trumpets and broke pitchers that were in their hands. Then the 3 companies blew the trumpets and broke the pitchers. They held the torches in their left hands and the trumpets in their right hands for blowing, and they cried, "The sword of the Lord and the end of Gideon." No, mababasa natin to sa chapter 7, 17 to 20. At dahil doon, alam niyo po ba, yung ingay na yon, no, yung pagbabasag doon sa mga pictures na dala-dala nila, yun po ay ingay na sabi nga po, nung marinig ng mga kalaban, ng mga Midianites, nataranta po sila, nagtakbuhan sila, no? Sila mismo nagkapatayan. Kaya yung 120,000 pong yun ay naroon na nakita na lang nila Gideon na patay na. Kasi sila mismo naglaban-laban, no? Meron lang 2 na nakatakas na hinabol nila Gideon. At yung 2 ito, no, ay naroon nagtago pa doon sa kanilang mga kasamahan na sila ay 38,000 pa. Pero natalo din nila Gideon, no? Kaya makikita po natin na dahil doon, no, nakita yung tagumpay nila Gideon, marami po ang sabi nga marami yung naroon na humanga kay Gideon, no? Marami yung naroon na sabi nga ay napatunayan na si Gideon ay tinawag at pinili ng Diyos. Kaya sila ay, sabi nga ay, nagpasakop, no? Gusto magpasakop kay Gideon. Pero ito pong huli na ating pong bibigyan diin. Ang sabi dito, always be humble and give God the glory. Sa tagumpay po na ating makakamit, no? Sa pagsunod natin sa ating Panginoon, sa instruction na binigay niya sa atin, ang nais ng Diyos, patuloy tayong magpakumbaba. At ang glory ay ibigay lang natin sa Kanya. Ito po yung matatagpuan sa Judges 8, 22 to 23. Ang sabi dito, then the men of Israel said to Gideon, rule over us, both you and your son, and your grandson also, for you have delivered us from the hand of Midian. Ang sabi ng mga tao, Gideon, pangunahan nyo na kami. No, ikaw, ang anak mo, tsaka yung mga apo mo, kayo na ang manguna para sa amin. No, dahil nakita nila yung tagumpay na ipinagkaloob ng Diyos sa kanila. Pero tignan po natin, ano ang sagot ni Gideon? But Gideon said to them, I will not rule over you, nor shall my son rule over you. The Lord shall rule over you. Amen. No? Hindi ko kayo pangungunahan. Kahit ang aking mga anak, hindi ko kayo pangungunahan. Kailangan ang Diyos ang manguna sa inyo. Amen. Praise the Lord. Ito po yung sinabi ni Gideon. Makita natin yung kanyang pagpapakumbaba. Hindi niya inangkin yung glory. Kung titingnan natin, napakalaking tagumpay. Biro mo, 120 plus 38,000. 158,000 na kalaban, napabagsak nila. Pero hindi niya inangkin ang glory. Ang mga tao, gusto siya na manguna kasi nakita yung tagumpay. Pero ang sabi niya, hindi ko kayo pangungunahan. Kahit ang anak ko, hindi kayo pangungunahan. Kailangan ang Diyos ang manguna sa inyo. Amen? Kaya, makikita po natin, yung sa obedience sa ginawa ni Gideon, sa pagtitiwala niya sa mga instruction at direction ng Panginoon, nakamit niya ang tunay na tagumpay. At ang isang tunay na nagtatagumpay, ang isang tunay na pinagpapala, lalong nagpapakumbaba. Amen? Ang tunay na tagumpay na bunga ng pagsunod,
ang naroon po na ang binibigay nito ay pagpapakumbaba. Hindi hahayaan ng Diyos na tayo ay mapasok ng pride. Hindi hahayaan ng Diyos na tayo ay mapasok ng pagmamataas, no? Kundi patuloy na pagpapakumbaba. Amen? Hindi darating sa punto na sabihin natin na, ako nagtanim yan, ako nagpaano yan. Hindi po. Naalala ko po nung kami po ay ililipat dito ng Panginoon. For 20 years namin sa Mindoro. Pero may bago siyang instruction sa amin na may bagong bagay kayong gagawin. At kami po nga ay nalipat dito sa Cavite. Pero 20 years na kami sa Mindoro, established na kami doon. Ang laki po ng church doon. May school pa kami. Bawat towns may outreaches. Si Bishop po ang provincial pastor doon. Kami ang halos sabi nga po kami yung halos nag-umpisa ng mga gawain doon. Noong 1986. Nung kami po ay lilipat na dito, pinipigilan po si Bishop ng mga pastor na kasama niya sa grupo ng Kalapan. Alam niya, sabi sa kanya, Pastor, ba't kayo aalis? Kayo nagpakahirap dito. Ba't niyo iiwan? No? Kayo naroon na nagpakahirap lahat. Sabi nga, binuwis niyo yung buhay niyo, ngayon iiwan niyo. Pero sabi nga, may bagong instruction ng Diyos. Sino ang susundin mo? Yung tao o ang Diyos? No? At ang sabi nga, wala tayong maipagmamalaki. Iba ang nagtatanim, iba ang nagdidilig, pero ang Diyos ang nagpapalago. Amen? Kaya sa ating pong mga buhay, ang nais po ng ating Panginoon katulad ni Gideon, una, maaring meron tayong mga alinlangan pa sa ating mga sarili na tayo nga ay tinawag o pinili ng Diyos. Huwag na po tayong mag-alinlangan. Dahil yung mere fact na tayo po ay narito at narinig natin ang kanyang mga salita, ito po ay sign na tayo ay tinawag at pinili ng Diyos. At sa pagkakatawag at pagkakapili ng Diyos sa atin, nais niyang gumawa ng great miracle. Nais niyang gamitin tayo. Nais niyang gamitin ka saan ka man mapunta. Dahil ano ang sabi ni Gideon doon sa una na natin nabasa? Paano ko mapapatunayan na ako nga ay naroon na pinili mo? No? Na ako nga ay gagamitin mo. Ano ang sabi ng Panginoon? No? Ano ang sabi niya? And the Lord said to him, Surely I will be with you, and you shall defeat the Midianite as one man. Ito yung isang katiyakan na pangako ng Diyos sa pagkakapili at pagkakatawag niya sa atin. Surely I will be with you. Amen? Ang sabi sa Hebrews, I will never leave you. I will never forsake you. Hindi kita iiwan. Hindi kita pababayaan. Saan ka man magpunta. Kaya kapag ang mga katotohanan pong ito ay nakatanim sa ating mga puso, walang takot ang ating mararamdaman. Katulad ni Gideon, na itayo niya yung altar na pinangalanan niyang The Lord is my peace. No? The Lord is my shalom, my peace, kapayapaan. At ang tunay na kapayapaan, ito yung naroon na kahit nagkakagulo na ang paligid mo, katulad niyang pandemic, lindol, baha, or ano, ang puso mo payapang-payapa. Walang takot. Malayang-malaya mong masasabi na, Panginoon, sa mga kamay mo, pinagtitiwala ko ang buhay ko. Pinagtitiwala ko ang pamilya ko. Pinagtitiwala ko ang aking buong sambahayan. Amen. That is the peace that passeth all understanding. Kaya sa umaga pong ito, sa ayaw at sa gusto, katulad ni Gideon, ako at ikaw ay pinipili ng ating Panginoon. Pinili ka niya para sa pamilya mo, pinili ka niya para sa community mo, pinili ka niya higit sa lahat para sa ating bansa
na maging isang torch, maging isang liwanag na maggagabay para doon sa mga nadidimlan ng landas. Malaman nila na mayroong tunay na daan na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus na nagsabing siya ang daan, ang buhay at ang katotohanan, walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, tayong lahat ay tumayo, maging ang mga nasa tahanan, mga nakasama namin sa live streaming na ito, isang katotohanan po ang nais na ipahayag sa inyo ng ating Panginoon. Tinatawag ka at pinipili ka ng Diyos. Huwag mo nang isipin kung ano yung kalagayan mo. Maaaring nag-aalinlangan ka. Nag-iisa ka. Tandaan natin, hindi ka nag-iisa. Hindi tayo nag-iisa. Ang pangako niya, I will be with you. Tayong lahat ay yumuko. Hallelujah. Ama namin Diyos, salamat. Hindi babalik sa inyo ng walang kabuluhan ng inyong mga salita na amin pong pinag-aralan. Holy Spirit, salamat sapagkat kayo ang nangungusap sa bawat isa, maging ang mga nasa tahanan, lahat na nakarinig ng mga salita niyong ito. Na in these last days, so God, kami po na mga ordinary na tao, kami po na mga tao na kung saan ay wala kaming maipagmalaki, kami po ay tinawag at pinili niyo upang madakila ang inyong banal na pangalan. Kung paano ang church na ito ay binigyan nyo ng pangalang Jesus be lifted up. Lord, sa buhay ng bawat isa, tunay nga na maitaas ka at madakila sa aming mga buhay. Let your will and plan be done over our lives, O God. At bigyan nyo kami ng puso na handang sumunod sa instruction at direction nyo, Panginoon, na alam namin na magbibigay sa amin ng tunay na katagumpayan. Patuloy na mangusap kayo, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Jesus. Habang tayong yukot nakapikit, alam ko po na ang Santong Espiritu ay nangungusap sa bawat isa. Maging ang mga nasa tahanan, may gustong ipagawa sa atin ng ating Panginoon. Pero minsan nag-aalinlangan ka, natatakot ka. Pero sa oras na ito, binibigyan tayo ng assurance ng ating Panginoon. Huwag tayong matakot dahil kasama natin siya. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Yes, hallelujah. Amen. Hinahanap namin karita ng iyong mukha, sumasamba sa iyong pagkilos at sa himig na hain. Tanging dalangin, kami katagpuin. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karikta ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos at sa himig na hain, at sa himig na hain kaming dalangin. Kami katagpuin, iparanas mo sa amin, iparanas mo sa
sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iparanas mo, iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. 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 Mga kapatid, mga magulang, maging kayo pong nasa kanilang mga tahanan, sa oras na ito, tulad po ni Gideon, nakamit niya ang tagumpay. Ito ay dahil ang Diyos ay sumasa kanya. Because God was with him. He obeyed the voice of God, not the voice of man. Siya nanatiling mababa sa harapan ng Diyos. At ang susi ng tagumpay, ng buhay, at ng paghaba ng buhay ay nasa pagsunod sa Diyos. Lahat ng sumuway sa ipinapagawa ng Diyos, lahat ng sumuway sa kalooban ng Diyos ay napapahamak. Lahat ng mga taong tumaliwas sa mandato ng Diyos sa kanyang buhay ay umiiksi ang buhay. Sa akin pong karanasan, may mga taong tumaliwas sa kalooban ng Diyos ay napahamak ang buhay. Kaya nga sinabi ni Propeta Samuel, obedience is better than sacrifice. Isakripisyo man natin ang lahat ng bagay sa buhay, pag hindi natin totoong nasunod ang kalooban ng Diyos, lahat ng bagay ay mawawala ng kabuluhan. Sa oras na ito, habang tayo nakayuko lahat nakapikit, sabihin po natin ang panalangin na ito. Amang Diyos na nasa langit, narito ang buhay ko. Inihahandog sa iyo. Iniaalay sa iyo. Gamitin mo ko, Panginoon, sa paraang nais mong mangyari sa buhay ko. Ang buhay ko'y alay sa iyo. Handa akong sumunod sa iyo. Ano man ang mangyari sa mundo. Hindi ako matatakot. Hindi ako mangangamba. Dahil ikaw ang Diyos, ang aking tanggulan, ang aking patnubay sa araw-araw. Ikaw ang aking lakas. Ikaw ang aking buhay. Ikaw ang aking bukas. Salamat po, Panginoon. Ito po aking panalangin. Amen. And I will give my life to you, Lord. Yes, Lord. And give my life to you to be a vessel. To be A vessel of your truth. Let your will be done. Let your will be done for me In all of my days. Lord, I will always follow you. Lord, I will Always follow you. Wherever you
will go. An ambassador of your kingdom. Of your kingdom. Jesus, my Lord. Into your arms, Lord. Into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. I will give my life to you, Lord. And I will give my life to Yes, Lord. be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. An ambassador of your kingdom, Jesus, my Lord. Lord, salamat sa mensahe mo ngayong umaga. Natutunan namin ang mga lesson mo kung bakit nagtagumpay si Gideon. Salamat po, Panginoon. Pinagpala mo na po ang bawat isa. As long as we live, Lord, we obey your will, not our will. Not the will of man, but your will be done in our lives, O Father God. Receive all the praises, honor, and glory in Jesus' name. Amen, amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Sige po, maupo ang bawat isa. Amen. Thank God. Pinagpala po ba tayo ng Panginoon? Amen? Praise God. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Napakabuti po ni Lord dahil sa kabila ng medyo masama ang panahon, narito tayo at yung ating mga kapatiran, patuloy pong nakasubaybay sa ating live streaming dyan sa Paranaque. Ano po? At praise God. Tayo po dadako sa isang mahalagang gawain ng Panginoon at ito nga po ay ang ating pagbibigay. Doon po sa mensahe nating narinig, no? Nakita po natin doon na si Gideon, nakinig siya sa instruction ng Panginoon, bagamat nagtanong siya, tumingin ng mga sign, napatunayan niya na talagang siya'y tinawag at pinili ng Diyos. No po? So kaya nga nagtagumpay siya at sa tagumpay ng buhay niya, wala siyang inangking glory, kundi siya nanatiling mababa sa Diyos at ibinalik niya sa Diyos ang lahat ng karangalan na walang mamumuno sa atin, sa mga taong nagpapasakop sa Kanya, kundi ang Diyos. No po? Ang Diyos ang siyang mag-rule sa mga taong
ipinagkatiwala ng Panginoon sa kanya. So kaya nga po, praise God, sa oras na ito, dito po sa 2 Kings chapter 4, kukwento ko na lamang po sa inyo. 2 Kings chapter 4, ito po ay patungkol po sa babaeng balo na iniwan ng kanyang asawa. At ang kanyang asawa ay kasama po ni Propeta Elisha during that time. Ito po'y servant ni Elisha. Namatay po yung kanyang servant na ito. Meron po itong pinagkakautangan at ang ginawa ng kanyang pinagkakautangan, gustong kunin yung 2 anak ng babaeng balo para maging kabayaran sa pagkakautang ng kanyang asawa. Kaya lumapit ang babaeng balo na ito kay Propeta Elisha at humingi siya ng tulong, no? Pero ang sabi ng Propeta Elisha sa kanya, ang sabi dito sa verse 2, "What can I do to help you?" Elisha asked. "Tell me, what do you have in the house?" No? Yun po ang sabi. Sabihin mo sa akin, ano mayroon sa bahay mo? "Nothing at all except a flask of olive oil," she replied. So mayroon lamang daw siyang isang botelyang maliit na langis. No? Yun ang sabi ng babae. So kaya nga, sabi ng propeta, o sige, no? Pumunta ka sa bawat kapitbahay mo, manghingi ka ng mga botelya, at yung isang boteng nasa sa iyo na yan ay ibuhos mo doon. No? Lahat, manghiram ka ng mga bote. At ganun nga po ang babae, ang ginawa ng babae. So, ang babae pong ito na widow, she received instruction from the prophet, man of God. No? At yung instruction na yon, sinunod niya. Nanghiram siya ng maraming bote at dinala niya sa bahay niya. Yung isang oil na nasa botelya niya ay ibinuhos niya. Nalagyan ng napakaraming bote dahil sa iisang boteng oil na yon. Nalagyan ng lahat ng bote. At nung wala na siya malagyan ng bote, ng oil, dun lamang huminto yung oil na ibinubuhos niya. No? Ano po ang sabi ron? What is in thine house? Ano meron sa bahay mo? Ano meron sa buhay natin? No? Ano meron sa buhay natin na pwede nating ma-i-offer sa Panginoon? Una, ang buhay natin, ito ay i-offer natin sa Diyos. Pangalawa, kung ano yung hinihingi ng Panginoon, yung kanyang instruction, alam natin ito, yung ating mga tithes and offerings sa Malakay chapter 3, alam natin, dahil ito yung instruction ng Panginoon, kapag ito'y sinunod natin, siguradong pagpapala ay darating. Ang instruction ni Lord, bring your tithes into the storehouse of the Lord, no? And your offering unto God. At ang sabi ni Lord, bubuksan niya ang bintana ng langit at ibubuhos sa atin ng pagpapala, walang sukat kalagyan. Ang church nating ito ay patuloy na mananatiling magsusurvive. Dahil ang number 1 nating source ng ministering ito ay walang iba kundi ang Diyos. At siya ay gumagamit ng mga tunay niya mga anak na nagmamahal sa Kanya at sa gawain na ito. No? Na kahit may pandemic, kahit mayroong panahon ng taghirap, taglindol, tagbagyo, ang mga tunay na nagmamahal sa Diyos ay mananatiling tapat sa Panginoon. Amen? Na ang pangako ng Panginoon, no, ay tunay na nangyayari sa mga anak niya na tumutupad sa kanyang mga salita. Ano meron sa ating tahanan? Ano meron sa buhay natin? No? Ang babae ito, sabi niya, isang boteng langis. At yung isang boteng langis na yan, ibuhos mo sa bawat botelyang malalagyan mo. At nung mawala na lamang na boteng malagyan, doon lang huminto. Bawat buhos natin, no, ng kabutihan sa kapwa, bawat buhos natin ng pagtulong sa kapwa, bawat buhos natin ng pagbibigay sa gawain ni Lord, pagtulong sa nangangailangan, no, ang Diyos naman hindi hihintong daluyan tayo ng pagpapala at ng biyaya. Hihinto lamang ang biyaya, no, pag wala ng paglalagyan. No? Kaya nga ang Panginoon natin, the more you give, the more you receive. No? The more na lalo tayo nagbibigay, lalo naman tayong tatanggap. Amen? Tayo manalangin. Panginoon, salamat. Salamat sa mga mensahe mo sa amin, sa lesson mo sa amin, sa aral mo sa amin. Panginoon, ngayon po umaga sa aming pagbibigay sa gawain mo po, nakatingin ka sa puso ng bawat isa. Ikaw ang nangako that those who will give will receive abundantly. Lord, salamat. I-bless niyo po ang buhay ng bawat isa, maging sa makapatirang nasa kanilang mga tahanan, na ang marami, bagamat hindi nakakasimba, hindi nakakapunta sa church para sumamba sa iyo, ay dinadala, Panginoon, ang kanilang mga tithes and offering dito po sa church. Salamat sa kanilang katapatan.
Ikaw ang magpapala sa kanilang pamilya, sa kanilang trabaho, sa kanilang negosyo. Pagpalaan niyo po ang buhay ng bawat isa. Ama, marami pong salamat. Receive all the praises, honor, and glory. In Jesus' name. Amen, amen. Praise the Lord. Marley. Sa iyong biyaya ko ay namamangha, sa iyong kalinga panganib ay di banda, sa pag-ibig mo laging ligtas ang puso. Mangusap ka, kung mo'y nakikinig sa ingay man, hulog mo'y natatali, pag-asa'y ikaw, sa'yo puso ko'y tatahan. Sandigan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo, pangalan mo, kanlungan ko, kailanman. Mag-usap ka, lingkod mo'y nakikinig sa ingay man, hulog mo'y natatawid, pag-asa'y ikaw, sa'yo puso ko'y tatahan. Sandigan ng puso ko ay
po natin. Amen. Praise God. Dako po tayo sa ating announcement. Amen. Goy, may pa-plus ba yan? Sige po. Gusto po natin ipabot sa ating Reverend Ronnie Baculo ang pakikiramay ng buong J Blue family dito sa Bacoor, dyan sa Calapan City. Kanina pong madaling araw ay pumanaw ang kanyang wife, si Pastora Malot Baculo. Kami po ay nakikidalamhati sa aking spiritual son, Reverend Ronnie Baculo. Kaya ang buong J Blue family ay nakikiramay po dyan sa Calapan. Ano po? Kaya, sabi ng Bible, the ways of God are higher than our ways and the thoughts of God are higher than our thoughts. Kaya, the Lord will give you strength and the Holy Spirit will comfort you at ang iyong pamilya, Reverend Ronnie Baculo. So, ang Diyos ay hindi magpapabaya sa lahat ng nangyayari. Kaya, na-share ko po kahapon ng umaga sa Dawn Watch ng Full Gospel Theological Seminary dahil yung isa rin pong pastor naming kabats at one of the pillars ng Bible School namin sa Baguio ay pumanaw din, nasa Ilocos Norte siya, si Pastor Benny Domingo. Napulmonya siya, no? So kaya hindi po natin hawak ang buhay natin. So kaya pinabot din po namin ang pakikiramay sa pamilya Domingo diyan po sa Ilocos Norte. Pumanaw din po si Pastor Benny Domingo. Isa po naming mahusay na teacher ng Bible School. So sa pamilya po ni Pastor Domingo, nakikiramay po kami, no? So kaya let us na-share ko nga na pangalagaan natin ang katawan natin, ingatan, at wag abusuhin. Pag may nararamdaman ay uminom agad ng vitamins, no? At kumain ng mga vegetable o mga prutas. Dahil nga ang buhay natin sa mundo ay maiksi lamang. So kaya paalala po natin sa lahat ng mga kapatiran, mga anak ng Diyos, mga lingkod ng Diyos, ingatan natin ang katawan natin at pangalagaan, wag abusuhin. So dahil nga ako naniniwala na talaga ang pagsunod sa Diyos ay pagdurugtong ng Diyos ng buhay natin sa lupa. No? Meron nga tayo ritong isang dating kasama, sinuway ang kalooban ng Diyos, umuwi ng maaga. Si Brother Michael, no? Nawala agad. Tapos meron din mag-asawa sa Calapan. Nung isang linggo lang, nawala na rin yung babae. No? Yung namang lalaki, Kristiyano sila, mga dati kong kasama, makatumaluwas sa kalooban ng Diyos, maagang nawala. No? Isang linggo lamang yung taga Davao na babae ay nawala rin siya, no? Tapos guro mga 11 years na rin yung lalaki ay nawala na rin, no? So kaya pag sinuway natin ang talagang ipinapagawa ng Diyos sa atin at tumaliwas tayo sa kalooban ng Diyos, ay hindi natin alam, no? Marami pong kinukuha ni Lord ng maaga. Dahil yan sa pagsuway sa tawag ng Diyos, no? Kaya mabigat pong kalaban ng Diyos. Pagka may ipinapagawa ang Diyos sa iyo, sinuway mo yan, ay may nangyayari po, no? So kaya wag nating hindi susundin ang kalooban ng Diyos, no? Ang ipinapagawa ng Diyos sa ating buhay. So kaya nga, praise God, purihin ang Panginoon. So, go yung ating announcement. Sige po. Ayan, ang ating morning devotion. Everyday po yan. Monday, Wednesday, Friday, 9 a.m. Nagtuturo po yung ating mga pastor from Mindoro, dito po sa atin sa Cavite, maging sa si Pastor Gab ng Pangasinan. Ayan, no? Manood po kayo. At yung ating pong evening service, ganun din po, Monday, Wednesday, Friday ng 7 p.m. Ayan, no? Sumabaybay po kayo. At ganun din po yung online prayer gatherings natin. Yan po ay daily po yan, no? 4 a.m. Salamat sa buhay ng ating tatay na tatlo, no? Wala po silang patib. Tuloy-tuloy po kahit sila tatatlo, nandun po yung katapatan nila at kasipagan sa prayer
na hindi huminto, araw-araw po yan. No? 3 tatay po at minsan ako'y nakakapasok po sa kanila at hindi po nawawala ng kabuluhan yung kanilang prayer na ginagawa. At yung mothers naman po, 5 a.m. din po yan. Everyday po nagpe-pray sila. Ganon din yung ating mga pastors. No po, tuloy-tuloy po, 5 a.m. Eksakto po, nagpe-pray po yung mga pastor natin. So, salamat sa Panginoon. At yung online youth fellowship natin, yan, Sundays po, every Sunday ng 7 p.m. sa pangunguna ni Sister Len. Yung mga youth natin, meron po silang fellowship gathering sa Zoom. Ayan, no? So, yan. Pag inopen nyo rin po ang inyong FB, search nyo po Jesus Be Lifted Up Church. Mapapanood nyo po yung mga nagdadaan nating Sunday service. Ganun din sa YouTube. I-search nyo po J Blue Church. Yan, nandyan po yung mga nakaraan nating services ng Sunday, even Wednesday and Friday. Ayan. Search nyo lamang po J Blue Church. Ayan. Amen. So to God be the glory. Tumayo tayong lahat para sa ating panghuling panalangin. Pangunahan tayo ng naka-assign. Sige, balik natin kay Lord ang lahat ng papuri, pasasalamat. Amen. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. Ang puso ko'y sa iyo. At sa umagang ito, banal naming Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, maraming salamat o God sa araw na ito. Amen. Kami o God ay pinag-ipon-tipon mo upang ikaw ay pupurin, papasalamatan sa tagumpay na binibigay mo sa amin sa Thank you, araw-araw. Lord. Lord, salamat sa iyong salita na binigay sa amin, nagrema sa aming puso, O Lord. Lord, salamat sapagkat ang salita na narinig namin ay hindi lang namin narinig, kundi gagamitin namin Yes, sa araw-araw Lord. Amen. sa aming pamumuhay. Lord, maraming salamat sa nagbigay ng salita, Lord. Ibalik mo ang kalakasan na nawala sa Kanya, Yes, amen. ang katagumpayan, ang mga blessing ibibigay mo sa Kanya, ang katalinuhan, O God, maging 10 Kanyang pamilya, Lord. Ingatan mo ang bawat akbang Thank na you, pupuntahan nila, Lord. Lord,
maging ang aming donwat sa umaga, Lord, ang mga tatay, Lord. Kung ang lindol ay nanig ang lupa, Lord, yanigin mo ang mga tatay, O Lord, Amen. na makinig sa iyong salita sa araw-araw Amen, amen. upang sila magising sa madaling araw, Yes. na sila ay pupiring ka bago sila, O God, no, ano Yes. mang gagawin namin sa araw-araw, Yes, Lord. Lord. Maraming salamat sa pag-uwi namin, O God, sa aming tahanan, O Lord. Hawiin mo ang aming daranan upang ang Amen. tagumpay ay makarating kami sa tahanan namin, O God, Yes, na ligtas. At ang tagumpay na sa isang linggo, O God, ay hayag ang kabutihan mo na ginawa mo sa amin, Lord. Thank you, Maging, Jesus. Lord, maging sa aming samahan, O God, sa J. Blue family, O Lord, ang iyong blessing, ang tagumpay na Thank you, sa Lord. araw na ito ay makakamit namin at may iwi namin, O God, sa aming tahanan. Maraming salamat, O God. Muli, O God, binabalik namin lahat ang kapurihan, pasalamatan sa pangalan namin, Panginoong Hesus. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom. Peace be upon us in Jesus' name. Amen. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man